like her, yeah. May babae ako nakitang kay ganda. Yung mga mata niya ay bibihagin ka. Pag tumingin ka sa kanya ay matik na. Parang pinanaka ni Cupido, sapul na sapul ka. Cause I lose myself around you, girl. You got some kind of way. There's something about you, girl, that makes me wanna stay. Kung ako na ang papipiliin, panalo ka na matik, pwede mo pa kong alipin. Ikaw lamang ang laging nasa panaginip ko. Ayaw ko nang itigil to. Araw-araw kitang aalagaan, laging sasabihin sa'yo na ikaw lamang. Don't stay away for too long. Don't. Ma'am Grace, hello po dyan sa'yo, Ma'am Grace. Mega shoutout po dyan sa'yo, Ma'am Grace. Welcome, ma'am sa aking Get you up in live streaming. Si Ma'am Dude and Bian, tamsak. Thank you also for that sweet tamsak, Ma'am Dude and Bian. Welcome din po, Ma'am, sa aking live streaming. And taray mo ako lang to, ayun. Patamsak, boss. Ayan. Sige. Mega love shoutout naman po dyan kay taray mo ako lang to, also known as Harlem O, na malapit ng mag 2,000 subscriber. Hello naman dyan kay Harlem O. Nagbabalik din natin na kaibigan na si Harlem O. Kumusta guys? Hindi ako nakapag-live streaming kahapon. It is because yung aking pamangkin is birthday kahapon. So, nakisaya ako doon. Guest of honor. Ayan. T1 guys, T1. Baka naman, mega love shoutout naman dyan kay Harlem O. Nagbabalik natin na kaibigan. Highly recommended monetized channel also na may premiere guys, T1. Ayun, baka naman. Jubes, mega love shoutout din dyan sa aking kapatid. Sa birthday ko ang swimming, hindi pwede bukas. Duty ako, hindi pwede mag-swimming kami bukas. Mag-overnight kami doon, sabi ni Be. Mega love shoutout naman dyan sa kapatid ko guys, na si Jubes. Hello din dyan kay Pogs. Oo, na nakasimangot. Kami merienda lang nakasimangot. Salamat boss, Ma'am Grace. Mega love shoutout po dyan sa iyo, Ma'am Grace. Nagbabalik din natin na kaibigan guys. Highly recommended, soon to be monetized channel na, diba? Hello naman dyan kay Ma'am Grace. Welcome back Ma'am sa aking live stream. Sige, tagyera na yan. Diba? Sana all. Peace na tayo, manay. Oo nga. Mag-ano kami, mag-night swimming kami bukas. Bahala ako dyan. So baka hindi ako makakapag-live stream bukas. Ayan. Sige, tagyera na yan. Ayun. Sige na, palike naman ako guys. Ayun. Guys, patamsak naman ako guys. Kung may mga ano kayo guys, may mga premiere, pwede nyo akong sabihan. All you have to do is to tell me. I will gonna put it in night boot. Ayan. Sino ba? Sir, kailan ma-enable ang community? Di pa ako makashare po. Or dapat money ka na po. Hindi po, Ma'am Grace. Antayin mo lang, ma'am. Ako inabot ako ng at least ay mag-iisang buwan bago ako nagkaroon ng community at nakapag-live stream ako ng rekta sa aking cellphone. Ayan. Gusto ng gera, walang swimming kasi duty ako. Ipatukhan ko kayo doon sa beach. We! Ma'am Simply Ems, mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Simply Ems. Nagbabalik din natin guys na kaibigan all the way from Taiwan. Hello naman po dyan sa Ma'am Simply Ems. Welcome din po ma'am sa aking live streaming. Thank you for that sweet tamsak Ma'am Simply Ems na nasa harang daw. Kagabi lang binalik harang ko. Ano nangyari Harlem O? Ano nangyari? Okay po sir. Ayun, sabi ni Ma'am Grace, B-vlog. Mamantayin mo lang ma'am. Pagka nagka-community ka na ma'am, pwede ka na makapag-rekta ng live streaming sa cellphone mo. Siya, ipapatukhang ka daw sir. Oo nga, kasi yung kapatid ko hindi makakasama sa overnight swimming namin bukas. Hello naman dyan sa mag-overnight. Kami lang. Yung kapatid ko naka-duty. Frontliner kasi guys. Sorry naman. Ano nangyari Harlem O? Ano ba nangyari?
Bakit nawala yung harang mo, Harlem mo? na sa piling ko. Kanina ginawa ko si Coleweb TV and si Ma'am Young's TV, ayan. Nor Chef, Tamsak host. Mega love shoutout din dyan sa iyo, Ma'am Nor Chef. Nagbabalik din natin guys na kaibigan si Ma'am Nor Chef. Highly recommended channel also. Napaka-legit and organic din na kaibigan natin yan, si Ma'am Nor Chef. Hello po dyan sa iyo, Ma'am Nor Chef. Welcome din Ma'am sa aking live streaming. Nandito na rin sa atin si Pri. Nagbabalik din natin na kaibigan guys si Pri. O, diba? Si Ma'am Jonas Salundaga. Highly recommended monetized channel also. Si Ma'am Jonas Salundaga na may kapatid na si Ma'am May na kapwa maganda. O, diba? Mega love shoutout naman dyan sa iyo, Pri. Welcome din sa aking live streaming. I hate you daw. I hate you much more than you hate me. Kasi kami mag-swimming. Binalik ako sa step 3 reviews. Ayun. Bakit? Ano nangyari? Bakit binalik ka? Okay na po ba yung kay Webjet? Hindi pa ma'am. Or monetization ulit siya. Step 2 yung kay Step 2 pa lang din si Goleweb TV. Ayun. Hype. O, diba? May baril ako dito. O, diba? Di ko alam, boss, pero binalik na kagabi. Ayun, sabi ni Harlem O. May mga ganun talaga, Harlem O. Yung tinatawag na bag. Nababag. Sige, public enemy mo ako. O, diba? Sabi ko sa'yo, may baril ako dito eh. Sana all mag-swimming. Oo nga, Pri, bukas. Baka hindi ako makapag-live stream, guys, bukas. Kasi magna-night swimming kami. May iniinggit ako dyan. Best Jobs ang pangalan. Hindi makakasama bukas sa aming night swimming bukas. Kasi nga, naka-duty. Frontliner pa more. Oo. Ako may baril dito. Oo. Diba? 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 Tukhang is coming to beach. No. No. Wawa naman, pre. Oo nga. Kasi, siya, pre? Frontliner. Frontliner pa more. Kay Ma'am Jo na lang ako nagsabi, Hilmi, maya ako sa'yo, isang gabi ako, di makatulog. Bakit maya ka sa akin, Harlem? Bugbugin kita dyan eh. Okay lang naman yan, Harlem, sabihin mo ako, Hype na siyaw. Oo nga. May mga hindi kasi makakasama dyan sa night swimming namin bukas. Ma'am Mariana Channel, mega love shoutout naman po dyan sa Ma'am Mariana Channel. Nagbabalik din natin na kaibigan guys, si Ma'am Mariana Channel. Highly recommended monetized channel. Mariana Channel ang pangalan. Ayun. Harlem, yahoo! Sir, di pa ako maka-LS, napalo po ako ni Lolo, child safety po, pero di strike, naka 1 month na po ako. Di maka-LS. Antayin mo lang, ma'am. Prince, sama ako, uy. Ayoko nga. Di mo nga ako sinama doon mag-swimming kayo, oy. Oo nga. BJ lang po host, work mode, sabi ni Ma'am Norship. Sige, Ma'am Norship. Ayun. Maraming salamat naman dyan sa iyo, Ma'am Norship. Thank you also for keeping me in your background. And yung mga naka-background sa atin, maraming salamat po dyan. Palike naman ako, guys. Sige na. May mga nag-emoji na lang dyan. Kasi hindi makakasama bukas. Oo nga. Mute muna, sir. May bisita, sabi ni Ma'am Mariana Channel. Sige lang po, Ma'am Mari. Asikasuhin mo muna, ma'am, yung mga bisita mo dyan, ma'am. Oo nga. Pagtutubuhin mo, ma'am. Hala, sir, bagay boses mo. Sabi ni Ma'am Grace B. Vlog. Yung alin po, ma'am? Ma'am Jonas Salundaga, sabi ni Ma'am Mariana Channel. Taray mo, ako lang to. Ayun. Si Harlem, dan sa T1. Nagsarili.
May kalab shoutout naman dyan sa nagsarili. Kailan ba i-upload yung Sa krikitan, lahat ng kailangan yung congratulatory bid namin ni Pre? Harang sabi ni Jeb C. Vlog, nagbabalik din po natin guys na kaibigan si Jeb C. Vlog. Highly recommended monetized channel also so Sir Jeb C. Vlog, keeping us also in his background. Mega love shoutout po dyan sa iyo, Sir Jeb C. Vlog. Welcome din po sir sa aking live streaming. Tamsakdan po sir, host sabi ni Webjet TV. Speaking of Golden Web TV, Golden Web TV is in the building. Mega love shoutout naman dyan kay Webjet TV, also known as Golden Web TV. Highly recommended monetized channel yan guys. Pinalitan ko guys yung yung AdSense ni Golden Web, sana i-approve. Oo, yung pagpapalit ko ng ng AdSense ni Golden Web ba yun? Baka Sunday na sabi ni Sige. Ma'am May Vlog, nandito na rin sa atin. Mega love shoutout din po dyan sa iyo, Ma'am May Vlog. Ang kapatid ni Pre na may code sa akin na May. Kung hindi nyo pa guys kaibigan yan guys, or if you are not yet associated with Ma'am May Vlog, magipagkaibigan na rin po kayo dyan guys kay Ma'am May Vlog. Ayun. Hello naman dyan sa iyo, Ma'am May Vlog. Welcome din po ma'am sa aking live streaming. Kumusta? Sir Jeb C. Vlog, thank you for that sweet tamsak, Sir Jeb C. Vlog. Welcome back din po, sir, sa aking live streaming. Wala ba tayong papatamsakan, sir? Ma'am Jonas Salundaga, mega love shoutout, sabi ni Webjet TV on. Di ba? Wala na akong gagawin. Ano pa ba? Ma'am Grace B. Vlog, mega love shoutout. Kumusta yung yung progress, Webjet? Ano na yung progress nun? Grace B. Vlog, mega shoutout, ma'am, sabi ni Ma'am May Vlog. Hintay na meron sa gitna ng kawalan. Bye, ma. Jean Sito na lang ako. Salamat sir Ora, tambay lang muna dito sir habang may ginagawa. Sige lang po sir, Jeb C. Vlog. Do your thing, do your stuff. Mega love shoutout everyone, sabi ni Sir Jeb C. Vlog. Ayun, Pre, palaging nag-i-NMS. Oo nga ma'am, ganun talaga ma'am, pagka mahina ang internet, maawa. Pagka mahina ang internet, ganun talaga ma'am, huwag ka nang umapila. Oo, masasaktan ka lang. Road to 5K. Sana maglagas, mga 300. Oo nga. Sana maglagas. Pangit ka. Kalain mo yon. Hello naman dyan sa pangit ka na hindi makakasama sa aming night swimming bukas. Diba? Uuwi sila baby. Harang sabi ni Ma'am Cell Life, tusok ng host. Mega love shoutout na po dyan sa iyo, Ma'am Cell Life TV. Ayun, Cell Life 2. Ayun, mega shoutout po dyan sa iyo, Ma'am Cell Life. Welcome back, ma'am, sa aking live streaming. Ma'am, best pangit talaga yan. Nag-second demotion. Sir Jeb C. Vlog keeping us also in his background. Hello naman dyan sa inyo guys. 7 million in the house, 8 million in the house. Mega love shoutout po dyan sa inyo. Welcome po sa aking live streaming. And thank you also for keeping me in your background guys. Baka hindi nyo pakaibigan ng bawat isa. At kung mga may premiere kayo dyan guys, paalala lang, sabihan nyo ako guys kung may premiere kayo. Ilagay natin kay Night Boot at patamsakan natin yan. Ma'am Bes, padikit po. Uy, sige pre na. Padikitan mo ako kay Ma'am Bes. Ma'am Bes. Ako nga hindi sinusubscribe niyan. Ma'am Jonah, thank you for agreeing with me. Akalain mo yan, nagkasundo kayong dalawa, uy. Oo nga. Uy, pre, akala ko ba, kakampi ko ako, ay mo ako. Balingbing ka pala. Oo nga. Sana maglagas. Mga 500. O, dalawa na kami nagsasabing pangit. Mega love shoutout naman dyan sa pangit ka. Hindi ba? SC, Glenn SCTV2, tamsakdan po host. Pa-shoutout po, sabi ni Glenn SCTV2. Mega love shoutout naman po dyan sa iyo, Sir Glenn SCTV2 na nakatune in sa atin ngayon, sa ating live streaming. Baka guys, hindi nyo pa kaibigan yan si Glenn SCTV2. Magipagkaibigan na rin po kayo dyan. Napaka-legit and organic, very supportive friend of us. Si Sir Glenn SCTV2 ayun. Thank you for that sweet tamsak, Sir Glenn SCTV2. Welcome also to my live streaming. Depende daw sa sitwasyon, pre. Dinipende pa sa sitwasyon, oy. I hate you more. Oo nga.
Tamsak harang dan boss, ayun sabi ni Joe Margel. Sa Lunes ko na simulan yung yung music streaming mo kasi naglolo ko nga. Si Pri, hindi makapag music stream si Pri ng maayos. Mega love shoutout naman dyan kay Joe Margel. Nagbabalik din natin guys na kaibigan. Joe Margel ang pangalan. Ayun. Kung di nyo pa guys kaibigan yan ang aking pamangkin, si Joe Margel ang pangalan. Makipagkaibigan na rin po kayo dyan guys. Oo, road to 200. Sana all. Okay lang yun boss. Ayun. Patamsak din po mga kapatid sa lahat na nandito po. Salamat. Ayun. Sige, isa pa. Di-disconnect. Sorry na. Oo nga. Ma'am May Vlog, let me also welcome and acknowledge the presence of our new guest guys na nandito sa atin. Ang pangalan is Jerry Tech TV. Mega love shoutout naman po dyan kay Jerry Tech TV. Nabibigyan ko ng kanyang moderator function para naman makapagsimula na rin siyang makipagkaibigan dito sa ating live streaming. Sir, Jerry Tech TV, meron ka ng kulay blue. You can now start making friends or you can now start promoting also your channel in my live streaming. Baka guys hindi nyo pa kaibigan si Jerry Tech TV. Ayun. Binababa ni Nightboot ang kanyang bahay guys. All you have to do is to click on that link na binababa ni Nightboot para kay Jerry Tech TV na nandito sa atin. Ayun. Makipagkaibigan kayo guys. Hindi man sa mga makipagkaibigan. That is guys, a key to a healthy channel na tinatawag. Ayan. Salamat po idol. Always welcome po sir. Always welcome. Ayun. Internet lang pala pre ang katapa. Oo, tatanggalin niya pre yung saksa kasi ng ng router. Ma'am Grace B Vlog on the way, Jerry Tech, ayun. Si Mama Marisa Sonder Vlog nandito na rin sa atin guys. Hello naman po dyan kay Mama Marisa Sonder Vlog. One of our yayamanin na kaibigan. Baka hindi nyo pa guys kaibigan yan si Mama Marisa Sonder Vlog. Makipagkaibigan na rin po kayo dyan guys. Napaka-legit and organic na kaibigan yan. Highly recommended monetized channel. Ma'am, hindi ka na nagla-live streaming. Mega shoutout host Grace. Sabi ni Sir Jerry Tech TV. Ayun. Disconnect kita, sige, kaya no swimming or your net will get lost. Bukas, hindi ako ata makakapag-live stream, kaya it's okay, totally fine. Tamsak dan, pre 30 na lang, mag 600 na ako maluoy, maawa na, uy. Ayaw ko nga, oo nga, no. 3,850. Sana all. Patusok host ng aking premiere. Salamat sabi ni Cell Live TV. Sige ma'am. Ilagay natin kay Nightboot. Ayan. Ang iyong premiere. O, diba? Baka hindi nyo pa guys nakikita ang kagandahang tinataglay ni Ma'am Cell Live TV. Busohan nyo guys ang kanyang channel. Oo nga, busohan nyo. As in, silipin nyo guys nang makita nyo ang tinataglay niyang kagandahan. Oo. Itinatago sa kanyang channel na Cell Live TV guys. Oo nga. 1, 2, 3, disconnected. Hala, naglo-loading nga si Nightboot. Ilaw naman dyan kay Nightboot na naglo-loading. Saglit lang guys. Ilagay natin kay Tito si Ma'am Cell Life TV. Sa musika at night, I think of you. Tito guys, Tito. T1 and T2, ayan. T1 and T2, baka naman maluoy mo. Like a dream come true. Nasa work sir, everyday 17 hours kakapagod, Saturday, Sunday work din, 7 a.m. to 12 midnight. Sobrang busy na kami work sir. Uy, sana all busy. Mega love shoutout naman dyan kay Mama Marisa Sonder Vlog. Ito guys, kaibiganin nyo to guys, si Mama Marisa Sonder Vlog. Highly recommended monetized channel yan si Mama Marisa Sonder Vlog na sobrang busy. Si Ma'am Claridel Ilanga nandito na rin sa atin. Mega love shoutout din naman dyan kay Ma'am Claridel Ilanga. Highly recommended monetized channel also si Ma'am Claridel na may code sa aking CE9. Mega shoutout naman dyan sa iyo ma'am. Hindi ka nag-live stream ma'am kanina. Hinahanap kita ma'am. O mag-aalas 5 na ako naghanap kay Ma'am Claridel. Hindi ko na inabutan ata. Uragon pre. Ang pogi po. Sige na, 30 na lang. O ay. Baka guys hindi nyo pa kaibigan si Ma'am Jonas Salundaga. Pogi daw tayo eh. Ay diba? Sige. Dikit ko yan. Patamsak po mga kapatid sa nandito po. Salamat ng marami po yan. Sabi ni Glenn SCTV. Let me also welcome and acknowledge the presence of
Sino ba yon? Sino ba? May nakita ako dito eh. Ob. Our new guest na nandito sa atin si... Ala, may nakalimutan ako. Nawawala. Sir, paulit naman ako, sir. May tatay yun eh. Lagi kang Wala, nawala. Tumalon ako. isip ko at inaamin ko na namimiss kita. Nawala siya. Sir, paulit naman po. Paulit. Ayun. Baka naman. Tatay Bike Yani TV. Mega love shoutout naman po dyan kay Tatay Bike Yani TV. Thank you also for that sweet thumbs up. Tatay Bike Yani TV. Mega shoutout po dyan sa iyo. And welcome also to my live streaming. Binigyan kita Tatay Bike Yani TV ng iyong moderator function para naman makapagsimula ka na rin na makipagkaibigan dito sa ating live streaming. Ayun. Hello naman po dyan sa iyo. Bagong-bago natin guys na magiging kaibigan. Ay, Mama Marisa Sander Vlog. Oo nga. Ang dami ko pang utang sa iyo. Oy, mag-live stream ka na din para makabayad na ako. Sige na. Baka naman guys, hindi nyo pa kaibigan ang ating super chatter guys. Makipagkaibigan na rin po kayo dyan kay Mama Marisa Sander Vlog, ang ating super chatter. Ayun. Na namibigay ng sangkatutak na kayamanan sa buhay. O, di ba? Ma'am, maraming salamat naman dyan, ma'am, sa mga paayuda mo dyan. Namimigay ng sangkatutak na dolyares, guys. Kaibiganin nyo to, guys, si Ma'am Marisa Sander Vlog. Highly recommended monetized channel yan, guys. Ayan yung binababa ni Nightboot. Ayun. Jomar Gel, Kuya Yahoo. Ayun. Ma'am, thank you for that amazing super chat, ma'am. Ma'am Marisa Sander Vlog. Ito guys, padikit naman ako guys sa ating super chatter. Baka naman maluoy mo. Oo nga. And then yung ating guys, si Ma'am Jonah Salundagat, 13 na lang. Jonah, okay na po. Nag-subscribe na po ako sa iyo. Hindi! Wag mo i-subscribe yan. Oo nga, sana maglagas. Mga 400. Maglagas. Gusto ko maglagas. Inorasyon. Orasyon. Maglalagas yan. You're welcome, sir. Thank you very much. God bless. Always welcome, always welcome. Sir Tono Bebs, nandito na rin sa atin, guys. Nagbabalik natin na kaibigan si Sir Tono Bebs ata. Nakita ko yan. Hello naman dyan, guys, Sir Tono Bebs. Highly recommended monetized channel si Sir Tono Bebs. Ayun. Mga Papa Balls. Ay, tama ba? Nakita ko si Sir Tono Bebs. Prinsesa, Ay, wala pala. walang ba? Guys, padikit naman ako guys sa ating super chatter. Namimigay ng kayamanan sa buhay. Baka naman, oo nga, dolyares ang pinapalipad. Ito guys, binababayan ni Nightboot ang ating super chatter na si Ma'am Marisa Sander Vlog. Highly recommended monetized channel yan guys, si Ma'am Marisa Sander Vlog na sobrang busy. Na sobrang kabisihan. Hindi na nakakapag-live stream. Wala na kaming binubomba, ma'am. Uy. Baka naman guys, baka naman. Di maka-live stream, sir. Nami work now. Dinner break me now. Ayun. Oo, pay-pay nga din, ma'am, pag may time. Pre, maglagas talaga. Di kayo makaka-swimming bukas. Advertise ko siya si Jonah. O, diba? Papa Hubert, nandito na rin sa atin, guys. Mega love shoutout naman po dyan kay Sir Papa Hubert. Nagbabalik din natin, guys, na kaibigan yan, si Papa Yu, si Papa Kulots. Mega love shoutout naman dyan sa mga marurupok. Ayun. Welcome back din sa aking live streaming, sir. Papa Yu, o diba? Nandito rin sa atin guys, bago natin na magiging kaibigan kadikitan or kabarkada, si Boss Kendrick. Mega love shoutout naman po dyan kay Boss Kendrick. Ayan. Bigyan kita sir ng iyong moderator function so that you can now start making friends also in my live streaming, or you can do promote also your channel in my live streaming. Ayun. Mega love shoutout naman po dyan kay Boss Kendrick. Ang bago natin guys na magiging kaibigan kadikitan or kabarkada, si Sir Boss Kendrick. Ayun. Thank you for that sweet thumbs up, Boss Kendrick. Welcome back. Ay, welcome din po sa aking live streaming. DGST, nandito na rin sa atin. Mega love shoutout din po dyan kay DGST. Nagbabalik din natin na kaibigan yan. DGST ang pangalan. Jeritech TV, nandito rin sa atin. Ang bago natin na magiging kaibigan guys, Jeritech TV ang pangalan. Boss Kendrick, nagbababa guys ng bahay. Baka naman hindi nyo pa kaibigan yan. Si Boss Kendrick. Ayun. All you have to do is to click on that link and you will be automatically prompted also in his channel and do connect po kay Boss Kendrick. Si Ma'am Betty channel nandito na rin po sa atin. Magandang gabi naman dyan sa iyo, Ma'am Betty channel. Welcome back din ma'am sa aking live streaming. Hello po sa lahat na nandito. Magandang gabi po sa lahat. Sabi ni Ma'am Betty channel. Let me also welcome and acknowledge the presence of Ma'am Saimi D Vlog.
Babalik din natin guys na kaibigan si Ma'am Saimi D Vlog dan Tamsak host. Thank you for that sweet Tamsak, Ma'am Saimi D Vlog. Welcome back din po Ma'am sa aking live streaming. Kaibiganin niyo to guys, highly recommended channel yan si Ma'am Saimi D Vlog, at kung di niyo pa nakikita ang kagandahan tinataglay niyan. T1 hanggang T2 sir, T1 hanggang T2. Baka may mga premiere pa kayo dyan guys, sabihan nyo ako. Mamigay tayo ng WH, isang araw na bakante yung aking computer. Oo nga. Data, Rajud, gamit ron, kay Y Signal, bagyo dito sa amin. Ma'am, ingat-ingat po kayo dyan sa mga taga Mindanao. Yun ang tatamaan ng bagyo ngayon. Oo nga. Matamsak ko sa premiere. Ayun, sabi ni Ma'am Saimi D Vlog. Sige. Ilagay ko din Ma'am Saimi D Vlog kay Night Boot. Maganda na talaga sa Unboxing PLDT Tempo Wi-Fi. parang bining-bining Ma'am, hindi po Wi-Fi ang tawag doon, Ma'am. Router. mong titig. Roses ka ba? Kasi sa spaceship isasakay kita. Parang tining-bi ang kanyang katawan. Ang sarap mong titigan. Rosas ka ba? Kasi sa spaceship isasakay kita. Ang ganda ng aking Ma'am Saimi D Vlog, T3 ka po, Ma'am. Ayun. T3 guys, T3 baka naman. And yung ating super chatter guys na namimigay ng kayamanan, nagpapakulay sa ating buhay, si Ma'am Ikaw lang ang lalaki. Marisa Sonder Vlog. Kaibiganin nyo yan guys. T3, T1, T2, T3 guys. Baka naman, patamsak naman ako guys. Sabihan nyo kung ilan yung tinamsakan nyo. Bawat tamsak nyo, papalitan ko ng 1WH sa bawat tamsak nyo sa mga premiere. Binababayan ni Nightboot T1, T2, and T3. Maluoy mo, patamsak naman ako guys. T4 ako sir, Yahoo. Ayun, sabi ni Papa Yu. Glenn IC TV, suplidan sa bahay mo idol. Sabi ni Joe Margel. Meron ka ding Papa Yu? Mapigilan sa Unboxing PLDT Tempo Wi-Fi. Alam nyo ba guys na hindi naman talaga Wi-Fi ang Ang Wi-Fi guys, ang tinatawag na Wi-Fi signal is ang Wi-Fi is yung binabatong signal ng router. Yun po yun. meron yung sa Bakit ba nangingialam kasi ako? di ako pideya habang wala. Sige. Hanapin ko muna si Papa Hubert. Ayon. Benefits for National ID System. Ayon. Napakaganda yung nito. Yung National ID System natin. Alam nyo ba guys na sa buong mundo siguro, Pilipinas na lang ang walang National ID System. Nung napunta ako sa Taiwan, lahat ng mga nandun guys, pati mga local, mga Taiwanese is may mga National ID naman talaga. Lahat. Kapag ka pinanganak ka na guys, kapag ka pinanganak ka sa Taiwan, meron ka kaagad na National ID System. Oo, tanging Pilipinas lang ang may ayaw. Kumusta naman tayo dyan? Valid IDs yun. Makoy Palaboy TV nandito na rin sa atin guys. Mega love shoutout naman po dyan kay Makoy Palaboy TV. Nagbabalik din natin guys na kaibigan ng aking kababayan all the way from Bicol din yan guys. Si Makoy Palaboy TV na nandito sa atin. Ayun. Mega love shoutout naman dyan kay Makoy Palaboy TV. Welcome din po sa aking live streaming. Si Yana Banana, si Bebe nandito rin sa atin. Hello naman dyan kay Bebe. Nagbabalik natin na. Oo. Walang maghuhugas dito sa amin. Ay, Bebe. Mega shoutout naman dyan sa iyo, Bebe. Kumusta na? Miss ko ikaw, Bebe. Bebeng pangit. Oo nga. Meron ka na, Bebeng moderator function. Hi. Hello naman dyan kay Bebe. Ayan, si Yana Banana. Si Bebe, ayon. Nye. Oo. Same to you. Ayon. Kasi sa spaceship Pusong pinaasa si Ma'am Bebe Labs. Ma'am Bebe Labs nandito na rin sa atin guys, si Ma'am Bebe Labs. Highly recommended monetized channel din yan si Ma'am Bebe Labs. Ayun, si Ma'am Victoria Kulubi, ayun, ang nandito sa atin. Highly recommended monetized channel also na nag-grand live streaming nung nakaraang gabi, di ba? Successful grand live streaming niya. Yan ang banana, dikitan mo na ako, Bebe. Huwag mong sabihan sa tito mo. Hoy, Bebe, huwag mong didikitan yan. Maglalagas yan, makakasama ka. Oo nga. Padikit host, sabi ni Pusong Pinaasa. Sige. Uy, Pusong Pinaasa. Di ba si Ma'am Victoria Kulube? Ako din, dikitan mo. Ako Yana Banana. Siya, di ikaw maghugas dyan. Oo nga, ako maghuhugas ngayon ng pinggan. Boss Kendrick. Glenn SCTV dan Tamsak, sabi ni Boss Kendrick, ayon. Si Pusong Pinaasa sino ba? Di ba si Ma'am Victoria Kulube?
Bayan, dami. Ayun. Hello naman dyan sa'yo, bebe. Kumusta? Anong ginagawa mo dyan, bebe? Pri, wala kang mautusan. Oo nga. Oo nga. Sabi ko, wala yung maghuhugas. Padikit suklian ko kaagad. Papa Hubert, T123 dancer. Ayan, sabi ni Papa Hubert. Noted, Papa Hubert. Bigyan kita ng 3WH. Ayun, noted. Itiyak naman sa aking mga mata. Ganun na pala tayo dati kasaya. Ingatan mo siya. Pinaliwala Si Pusong Pinaasa. Ay, sa'yo. nakalimutan ko talaga. Changski ba yun? Oo, Changsi ata yun. Tama ba ako? Ma'am Pusong Pinaasa. Kung hindi nyo pa guys kaibigan yan si Ma'am Pusong Pinaasa, Changsi ata yun, Changski ba yun? Dinikitan ko ng nakaraang gabi ng aking second monetized channel account. Ayan. Si Ma'am Changski, napakagandang babae guys, balat ng tinalupan yan. Si Ma'am Changski ata ba yan? Correct me if I am wrong guys. Mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Pusong Pinaasa, also known as Changski, tama. Changski pobreng vlogger, ayun. O diba? Ang yayaman ni nagpapagawa ng kanyang bahay guys. Tito and T3 Dan, sabi ni Ma'am Betty Channel. Noted po, Ma'am Betty Channel. Betty Channel. 2WH ma'am, ibigay ko sa iyo ma'am. 2WH. Glenn SCTV Dan Sukli sa main na bahay mo harang. Ayon sabi ni Jomar Gel. Si Webjet TV guys, nandito pa rin sa atin. Keeping us also in his background together with Ma'am Cell Life TV. On the way na daw sa iyo si Ma'am Grace B Vlog, Sir Jeb C Vlog. Baka naman. Yana Banana to siya. Bakit bebe? Host, may premiere din po ako mamaya. Maraming salamat po host. Sabi ni Ma'am Betty Channel. Salamat host. Tama, si Ma'am Changski nga. Sige. Hanapin natin yan, ma'am. Nawala na ng saysay pagmamahal. Nagkay-tagal ko rin hindi sumuko. Bakit ganito? Ikaw lang gusto. Wala. Hindi mo sapat. May dalawa palang premiere si Ma'am Betty Channel. Sige, ma'am. Kunin ko, ma'am. Kita Alas 7 ang isa. Oras na Lagay natin kay antay sa'yo. T1, T2, T3, T4. Ilagay natin kay T5C, Ma'am Betty Channel. T5 guys, baka naman. marinig na iba. Ay magtawad makikita kanila. Ayaw kitang pilitin kung di ka mahanda. T5 and T6. Ayan, ilagay natin kay T5 and T6. Patamsakan natin yung dalawang premiere ni Ma'am Betty Channel. Ayanap ko na. Para naman maka 6WH kayo guys sa akin pag alis ninyo or pag uwi ninyo. Ayan. Pagtapos natin. Kanina pa kita tinitingnan. Kanina pa kasi ko nakikita. T1, T2 hanggang T6 guys. T1, T2, T3, T4, T5, and T6. Patamsak naman ako guys. Ayan. Sa premiere ko, ayun. Move lang po yung time host. Sabi ni Ma'am Betty Channel. Oo nga po ma'am. Cell Life 2 Dan sa premiere mo. Padikit Pusong Pinaasa. Ayan. Ay mahalin ka. Jeb C Vlog, I'm here. Keeping you in my background also. Ma'am May Vlog. Hello naman dyan kay Ma'am May Vlog. Magtatamsak din to si Ma'am May Vlog. Oo. May Vlog. 6WH ma'am, ilagay ko na. Alam ko 6WH to. Padikit suklian ko agad, sabi ni Pusong Pinaasa. Papa Hubert, T5 sir, kay AG Wargas ba yun? Hindi po sir, binago ko na sir. Ayan. Ay mali pala ako, sabi ni Papa Yu. Binago ko guys. Antayin nyo muna ako guys na ilagay ko yung ano. Ako maghahanapan ng iba. Baka guys hindi nyo pakadikitan ng ating super chatter. Padikit naman ako guys sa ating super chatter na si Ma'am Marisa Sonder Vlog na naka break time ngayon. Namimigay ng kayamanan niyang guys. Si Ma'am Marisa Sonder Vlog. Patamsak ng premiere ko, bakas lang po guys. Ayan, sabi ni Jeb C Vlog. Ganito, ikaw lang gusto. Guys, kung may mga premiere kayo, ilapag nyo na yung ano niya. Hanapin ko muna. Para i-copy paste ko na lang kay Nightbot.
T7, si Sir Jeb C. Vlog. Ilagay ko guys kay T7 muna. Gusto kitang isayaw ng mabagal. Ayun, T7 guys, T7. Baka naman, maluoy mo. Si Sir Jeb C. Vlog, baka naman. Ilang premiere, sir? Sabi ni Ma'am Grace. 1 hanggang 7, ma'am. Pito, ma'am. 7 premiere. Patamsak ako, guys. Patamsak. Para naman magkaroon kayo ng WH, guys. And yung ating super chatter, baka hindi nyo pa, guys, kaibigan si Ma'am Marisa Sonor Vlog. Makipagkaibigan na rin po kayo dyan, guys, sa ating super chatter. Isn't she wonderful? Isn't she precious? There's no amazing. Sino pa? Salamat po, Sir Aura. Ayan. Ito guys, si Boss Kendrick, baka hindi nyo pa kaibigan yan. Nagbababa ng kanyang bahay. Guys, hindi nyo kailangan magbaba ng inyong mga bahay, guys. Gamitin nyo ang inyong mga main channel. Paalala lang, pwede nyo gamitin ang inyong mga main channel at tawagin nyo lang si Nightbot, guys. Hanapin ni Nightbot ang mga channel ninyo at ibababa niya ni Nightbot dito sa aking live streaming, guys. Subukan nyo lang, isang tawag nyo lang kay Nightbot. Oo nga, maaasahan yan, guys, si Nightbot. Eto guys, si Boss Kendrick, meron siyang 189 subscriber. Baka naman pwedeng gawin na natin to guys ng mga 200. Road to grade 2. Ayan. T5, 6, 7 dan also. Sabi ni Papa Hubert. Noted po, +3. Ayan. Dan 1 to 7 free. Sabi ni Ma'am May Vlog. 7WH, Ma'am May Vlog. Noted free. Ayan. Harang daw. Skip nyo na guys yung harang ko. Skip nyo na yan guys. Oo nga. Para naman makarami kayong matamsakan at marami kayong madikitan. Skip nyo na guys yung mga harang. Okay lang yun yan. Dan po, pinalitan ko na po ang oras ng premiere ko. Ayan. Nakaalala sa akin. Ma'am Easy Journey Vlog, hello host, mega love shoutout. Sabi ni Ma'am Easy Journey Vlog. Nagbabalik din po natin guys na kaibigan si Ma'am Easy Journey Vlog. Highly recommended channel also. Ma'am Easy Journey, hello naman po dyan sa iyo, ma'am. Kumusta? Welcome back sa aking live streaming. Ma'am Angel Ray, oy, na-miss kita Ma'am Angel Ray. Kumusta naman tayo dyan, Ma'am Angel Ray? Thank you for that sweet tuslok. And welcome back ma'am sa aking live streaming. Highly recommended monetized channel yan guys, si Ma'am Angel Ray, ang nagbabalik natin na kaibigan. Mega shoutout naman dyan sa iyo, ma'am. Na-miss ko ikaw, ma'am. Hindi ka na nag-live stream. Musta host? I miss you. Oo nga po, ma'am. Hindi ko na ikaw nakikita. Kumusta naman tayo? Dan tamsak po, sabi ni Gusto kitang Easy Journey. Ayan. Hello naman dyan sa iyo, ma'am. Kumusta naman tayo dyan, Ma'am Angel Ray? Baka guys, hindi nyo pa kaibigan si Ma'am Angel Ray. Napakabait lang guys na live streamer. Makipagkaibigan kayo dyan guys kay Ma'am Angel Ray. Ayan. ibig mo lagi kang nasa puso't isip ko. Sino pa ba? 5 lang, natusukan ko sir. Sabi ni Ma'am Grace. Noted po, Ma'am Grace. 5WH, ma'am. Noted po, ayan. Ayaw ko na mag-live host. Wala na, napunta. Ma'am, hindi naman yan sa may pupunta or wala. It's, update. Saan ka na ngayon host? Ma'am, nasa Bicol na ako ngayon. Nakauwi na ako sa Bicol. Maawa kayo sa mahirap, sabi ni Papa Hubert. T7 dan sabi ni Ma'am Betty. +1, ma'am. Noted po. Ikaw, ma'am, asan ka? Nasa Taiwan ka pa rin, ma'am. Ni hao, ma. Ni Meo Sampan. Shoshi. Or hayo Sampan. Punta din lang saan may sorpresa ka laging dala. Cell life 2 dan po. Ayan, sabi ni Ma'am May Vlog. Patamsak naman ako, guys. Patamsak T1 hanggang T7. Baka naman, maluoy mo. Kailan ka inaisip na Host, kailan balik mo Taiwan? Dito pa rin Taiwan. Depende, ma'am. Depende kung di ba? Isipin ko muna. Patamsak naman ako, guys. Patamsak sa mga premiere. Baka naman maluoy mo. Magtamsak din ako. Ayan. Ito si Papa Hubert. Papanoorin ko to ng bonggang-bongga. Yung benefits ng National ID System. Panoorin nyo to, guys. Mga benefits ng National ID System. Kailangan natin ngayon, guys. Kung ako ang tatanungin nyo, kailangan natin ng National ID System. Ko lang hindi ko kaya mabuhay nang wala ka. Para naman accounted yung lahat ng mga
lahat ng tao sa Pilipinas. Magandang objectives yan. Thumbs up po sir, sabi ni Ma'am Maylin Mapili. Nagbabalik rin po natin guys na kaibigan si Ma'am Maylin Mapili. Highly recommended soon to be monetized. Ayan. Mega shoutout naman po dyan kay Ma'am Maylin Mapili. Napaka-supportive natin na kaibigan. All the way from Hong Kong po yan si Dagang Pilipinas. Ma'am Maylin Mapili T2. Ayan. Si Ma'am Atimon Vlog nandito na rin sa atin. Hello din man dyan kay Ma'am Atimon Vlog. Oo. Na kanina, ano yun ma'am yung sinasabi mo na mag-live stream ako ngayon? Oo. Ma'am Atimon Vlog, mega love shoutout naman po dyan sa iyo, Ma'am Atimon Vlog. Welcome back din po ma'am sa aking live streaming. Napaka-legit and organic na kaibigan natin yan guys. Si Ma'am Atimon Vlog, oo, nagla-live streaming din yan tuwing umaga. Ayan, alas 6 ng umaga hanggang alas 8 ata yon ang umaga onward. Ayun. Makipagkaibigan kayo dyan guys. Marami kayong may isda dyan kay Ma'am Atimon Vlog. Namimigay yan ng sangkatutak ng mga ninja bells niya. Baka hindi nyo pa kaibigan yan guys si Ma'am Atimon Vlog sa mga nangingisda dyan. Oo. Kaibiganin nyo yan guys. And together with Ma'am Jonas Salundaga, yung mga nangingisda dyan guys, mayami ang alas 8 ng gabi. Magla-live streaming yan guys at marami kayong maiisda at kung nagpapatamsak din kayo ng premiere guys, puntahan nyo yan si Ma'am Jonas Salundaga. Si Ma'am Adel Sulit right after Jonas Salundaga's live streaming guys, pwede kayong magpatamsak din doon ng inyong mga premiere. At kung may mga silent live streaming kayo or music live streaming, pwede kayong magpatamsak niyan guys kay Ma'am Jonas Salundaga at kay Ma'am Adel Sulit. O, diba? Ma'am Atimon. Ano yun, ma'am? Ano yun? Ano? Papa Hubert. Ayun. Ito guys, speaking of Ma'am Adel Sulit, nandito na rin sa atin guys si Ma'am Adel Sulit. Yung sinasabi ko guys sa inyo kanina, na kung nagpapatamsa kayo or kung may papasupport kayong mga premiere, ayun, si Ma'am Adel Sulit, puntahan nyo yan guys. Kaibiganin nyo yan. Marami din kayong maiisda dyan. Napakalaking live streamer yan guys. Napakalaking palaisdaan na yan si Ma'am Adel Sulit na nandito sa atin. Kaibiganin nyo yan guys. Hindi kayo magsisisi. Ako nang gagarantiya sa inyo. Si Ma'am Jonas Salundaga, si Ma'am Adel Sulit, si Ma'am Atimon Vlog. Sir Alumpong Ryan Dan po. Ayan, sabi ni Ma'am Betty. Ayan, gandang hapon sabi ni Ma'am Adel. Maawa 12 na lang as in 12. Ito guys, sa bawat ticket nyo kay Ma'am Jonas Salundaga, magbibigay ako ng 1WH plus another 1WH kay Ma'am Jonas Salundaga guys. Magkakaroon kayo ng 24 WH pagka dinikitan nyo yan ng 12. O diba? 12 dikit na lang guys. Sana all. 12 na lang guys. Bawat dikit nyo kay Ma'am Jonas Salundaga guys, mamigay ako ng 1WH plus another 1WH din kay Free. Bala ka dyan, Free. Umuo na guys. Umuo na si Free. Wow. Mega shoutout po Ma'am Atimon Vlog. Sorry po, hindi ako na. Jonas Salundaga, congrats. Oo nga. Maglalagas pa yan, ma'am. 500. Sana maglagas. Oo nga. Mga 500 sana lagas. Ate Jonas Salundaga lang yan. Kakainin lang yan nilo. Oo nga, sana maglagas. Oo nga, mga 500. Dikitan kita ng isa Ma'am Jonas. Sabi ni Ma'am Grace, ayun, +1 ma'am, +1. Ibibigyan kita ng +1. Grace B, Ma'am Angel. Hello po dyan sa iyo Ma'am Angel. Magla-live streaming daw guys bukas. Tanghali, si Ma'am Angel Ray. Adel Sulit, sabi ni Ray. Ilang tipo sir? 7WH, T7 guys. Hanggang T7, baka naman. Isasakay kita. Lo, Madam Adel, sabi ni Sir Joe Margel. Sa Lunes ko na gawin kasi nga inayos ko yung hirap na naman ako kay Young Stevie. Mamomonetize na din guys si Young Stevie. Soon to be monetized channel na yan si Young Stevie. Ayun. Ala akong maidikit dyan Ma'am Jonas Salundaga. Inubos mo na pati kaluluwa ko. Sabi ni Papa Hubert. Mega love shoutout Ma'am Adel. Sabi ni Ma'am Grace Villanueva. Joe Margel Uragon nag-text sa akin si Lolo. Exempted daw ako sa lagasan ngayon. Sana mga 500. Sir, Dan thumbs up po T1 to T7 sir. Thank you sabi ni Ma'am Maylin Mapili. Noted po Ma'am Maylin.
She's so the best, she's so sexy. And I asked her what's her name, she said Lexi. Nag-usap Alam, malulubat yung aking yung aking B8 sound card. Saglit lang guys, malulubat siya. Kunin ko lang yung charger. Chick na malupet ay katawan na parang gusto mong sumama Kunin ko lang guys yung charger. Malulubat siya. ko kilala. Ay, dito tayo sa dilim, yung walang may kita. Buksan mo ng palihim, meron yung sorpresa. Huwag ka sana maanay, di ako pide. kunin ko lang guys ang aking charger. Malulubat yung aking B8 sound card. Sa'yo lang naman nakaganto. Nabuo yung durog na puso ko. Lahat binago mo, lahat ng sa'kin, baby. Neneng B, ako ang iyong boy pick up. Can I see you? Anong oras ba ang meet up? Uling ka ba? Kasi kanina sa'kin nagbabaga ka. Si spaceship, isasakay kita. Lahat ng kailangan maging dala-dala. Safe ko pag kasama, huwag kang magtaka. Hindi ka magdaduda, walang baga-baga. Parang binigbi ang kanyang katawan. Ang sarap mong titigan. Rosas ka ba? Kasi sa spaceship isasakay kita. Parang binigbi ang kanyang katawan. Ang sarap mong titigan. Rosas ka ba? Kasi sa spaceship isasakay kita. Parang binigbi Lula kung pagsasaksakan. ang sarap mong titigan. Rosas ka ba? Kasi sa spaceship isasakay kita. Ikaw na pala ang may-ari ng damdamin ng minamahal ko. Lula, malulubat nga. Kisabi na lang na huwag na mag-alala. Okay lang ako. Parang tangang kausap ang talawan. Naghihintay na meron sa gitna ng kawalan. Ayun, i-power bank ko na lang. Okay na. T1 to T7 dyan na yun. Sabi ni Ma'am Adel sulit. Noted po, Ma'am Adel. 7WH mamaya. Sino pa ba? Tambay lang po muna host. Busy pa po sa kusina. Sige lang po, Ma'am Betty Betty Channel. And yung mga guys, yung mga nangangailangan dyan ng WH, magla-like lang kayo guys. Wala kayong ibang gagawin. All you have to do is to cast your like vote. Ano pa ba? Wala na akong gagawin. Pre, maluka-loka ako kanina, pre. Oh, naluloka ako kanina eh. Kasi yung AdSense ni Ma'am Yang TV is Chinese. Oo nga. Kinuha niya yung country or region niya is Taiwan. So, sabi ko ma'am, kung hindi ka na uuwi ng Pilipinas, it's totally fine. And kung may balak pa siyang umuwi, kasi hindi ko pa pwede naman pala. Pwede naman na Oo nga, yun yung nangyari kanina na nahirapan ako mag-translate ng AdSense kasi nga yung country nila ni Ma'am Yang TV is Taiwan. Ano ba? Wala na akong gagawin. Baka may mga katanungan pa kayo dyan guys. May mga tanong kayo or anything. Natapos na ang lahat. Nandito pa rin ako. Kailan kaya muling magkakatawa? Di ko alam.
ingatan mo siya. As in, wala akong naintindihan kahit isa man lang. O diba? Oo nga, pre, naka-Taiwan daw. Kaya di ko siya matulungan kung ano yung una kong sasagutin. Ayun. BG, luluto pa ako, sabi ni Papa Yu. Sige lang, Papa Yu, ayun. Do your thing, do your stuff. Time check tayo, guys. 35 minutes past the hour of 6 o'clock in the evening. O diba? Yung mga hindi pa guys nagluluto o yung mga nakaluto na, abay kumain na muna kayo dyan. Yung mga hindi pa nakakaluto, abay magluto muna kayo habang kayo nagdududut dyan. Oo nga. Ngiti mo sapat, masaya na ako. Ma'am Betty Betty Channel, maraming salamat po ma'am. Dude and Beyond, T13467 5WH ma'am, Dude and Beyond. Antay sa'yo, 5WH ma'am, noted po, noted. Ayan. Dan sa lahat ng katamsakan boss, sabi ni Joe Margel, sige ma, bigyan ko rin ikaw ng 7WH. Ay magkabot nakikita kanila. ayaw kitang 7WH ma. XX Lakwatserang, ayan ba yan? Lakwatserang Pandora, mega love shoutout naman po dyan kay kaya sapat ayaw ko sa umaga ay Lakwatserang Pandora, Tamsak Dan, ayun. Bago-bago natin guys na magiging kaibigan, kadikitan or kabarkada si Lakwatserang Pandora. Nabibigyan ko ng kanyang moderator din para naman kulay blue na rin siya at makapagsimula na rin siyang mag-promote ng kanyang channel at makapagsimula na rin siyang mandikit whenever he wanted to make friends in our live streaming. Hello naman dyan sa iyo, Lakwatserang Pandora. Welcome din po sa aking live streaming. 9 minutes na lang ang premiere ko, sir. Watch, learn lang kayo. Ayan, sabi na Ma'am Ate Mom. Uy, meron ka pala Ma'am Ate Mom na ano. Uy, si Ma'am Cell Life, si Ma'am Cell Life TV guys is nagpe-premiere na. Patamsak naman ako guys. Pabomba naman ako guys kay Ma'am Cell Life TV. Kasama sa habang buhay. Tamsak Dan, ayun. Mahal mo. Si Ma'am Cell Life TV guys, pabomba naman ako guys. Asan ba yung ano, umalis lang si Ma'am Cell Life TV, hindi ko alam. Ayan. kasalanan ko. Ma'am Inday Dario Vlog, nagbabalik rin po natin guys na kaibigan, si Ma'am Inday Dario Vlog. Highly recommended monetized channel yan. Nagla-live streaming din yan tuwing alas 5:30 ng umaga, Philippine Standard Time. Hello naman po dyan sa iyo, Ma'am Inday Dario Vlog. Thank you also for that sweet thumbs up and welcome din sa aking live streaming. Assalamualaikum everyone, sabi ni Moner Sorul Kota. Mega love shoutout to you, Moner Sorul Kota. Welcome also to my live streaming. Our foreign friend guys all the way from, if I am not mistaken, it's from Dubai. Mega love shoutout to you, Moner Sorol Kota. Welcome also to my live streaming. Our foreign friend guys. Busy talaga ako guys. Party time now. Ayan. Sige. Pabomba naman ako guys. Pabomba. Yung shower challenge to ma'am. Gusto Yung nakaraan pa to. sa'yo ng mabagal. T8. Gusto kita. Ilagay ko kay T8 ma'am. Yung mga nakatamsak na guys, baka hindi nyo pa natamsakan. Si Ma'am Ate Mon Vlog, baka naman, katamsak naman ako guys. Mamimigay ako ng 1WH, bawat tamsak ninyo sa mga premiere. Ayun. T8 guys, T8, patamsak ako. Hanggang 8 tayo guys, hanggang 8WH ang makukuha nyo. Busy talaga ako guys, party time na. Ayan. She loves Yan ang banana to. Chad, pwede po ba na dito na ako tumira? Okay lang bebe, oo. Punta ako sa LS mo mamaya, sis Idol Adel Sulit. Sabi ni Lakwatserang Pandora. Ulo mo sa unan. Sino pa ba? Lakwatserang Pandora, salamat po. Sabi ni Ma'am Adel. DS. Si Ma'am Angel Rain nandito pa rin sa atin. Talaga, opo. Oo bebe. Okay lang. Mabagal. Gusto Nightboot sana all maluoy na. Ayun, sabi ni Pri. Eto guys, kung mga nangangailangan kayo ng WH guys, monetize and non-monetize channel, I am giving away WH. Dikitan nyo guys si Ma'am Jonas Salundaga. Bawat tikit nyo, bibigyan ko kayo ng 1WH. Kay Ma'am Jonas Salundaga, road to grade 6. Ayun. Natamsakan ko na po kanina kay Ma'am Ate Mon. Sabi ni Ma'am Grace, patamsak dikit naman po premiere. Sabi ni Lakwatserang Pandora. Sige. Sabihan nyo ako guys kung may mga premiere kayo. Ilagay natin kay Nightboot mga premiere nyo.
Palitan natin ang ng WH guys, bawat tamsak nila sa inyong mga premier. Ayan, si Lakwatserang Pandora. Ayan, sige. Ilagay natin Lakwatserang Pandora kay Nightboot. Ilagay ko kay T9. Too good to be true. Can't take my eyes off you. You'd be like heaven to touch. I wanna hold you so much. T9 guys, T9. Baka naman. Love me back. 1WH guys ang ibibigay ko. Host, may premiere ko mamaya 7 PM. Patusok naman, salamat. Ayan, kanina pa hindi nagsabi Oo nga. 1, 2, 3. Gusto kita. Hanapin ko ma'am, hanapin ko po. Kung may premiere kayo guys, sabihan nyo ako guys ng maaga, patamsakan natin yan. O diba, ang sarap, mango jelly. Ayan. Gusto kita. Ilagay kita ma'am kay T10. Ayan, T10. Gusto kita. Isayaw ng mabagal. Ayan. T10 guys, para kay Ma'am Angel Ray. Baka naman. T10. Sir Ora, meron ako isa, dinikit kay Ma'am Jonah. Opo ma'am, nakuha ko na ma'am, nakuha ko. Ayan. Sir Host Uragon, may premiere din ako. Okay lang po ba Sir Host Uragon? Sabi ni Ma'am Inday, Dario Vlog. Noted po. Opo ma'am, pwede po. Namimiss kita. Sa'kin ikaw pa rin ang baby ko. Baby ko kahit wala ka na sa piling. Hanapin ko lang ma'am, hanapin ko lang po. Ipagdarasal pa rin kita. Ipagdarasal pa rin kita. Hey there, baby. Di lang ako Season Spring. Ayan. Copy and paste. Ilagay kita ma'am kay T11, si Ma'am Inday Dario Vlog. Saglit lang guys, ilalagay ko kay Ma'am Inday Dario. Kay T11. walang pahalata kasi okay na naman ako basta magkasama ka. Bakit ba kung kailan ka T10 guys, ay T11. Hanggang T11 tayo guys, baka naman maluoy mo. T11. paraiso di Salamat po sir, sabi ni Ma'am Inday Dario Vlog. Noted po. T8 to T10 dan, sabi ni Dude and Beyond. Noted po, Ma'am Dude and Beyond. Lais ang Last 3, ayan. sa sarili laging mandaan ka. T89 dancer, sabi ni Ma'am Grace, plus 2 kay Ma'am Grace. Noted po, Ma'am Grace. Plus 2. Ko lang gusto. T9, T10 pala, sir. Okay, plus 2, Ma'am. ko lang hindi ko kaya pagkulay nang wala ka. Baka naman guys, patamsak naman ako guys. Skip nyo lang harang ko, okay lang po yun. Oo. Wala kayong ibang gagawin guys, tatamsak lang kayo. Palitan ko ng 1WH bawat tamsak ninyo. Oo nga. Sayang naman ang opportunity guys, magkakaroon kayo ng WH sa akin. Magtatamsak lang kayo sa mga premiere nang may premiere. At kung may premiere kayo dyan guys, sabihan nyo din ako. Patamsakan din po natin yung mga premiere nyo. Para naman palitan din natin ng WH bawat tatamsak sa mga premiere nyo. O diba? Give and take, o diba? Sana all may asong naipit. And baka hindi nyo pa guys kaibigan yung ating super chatter. Makipagkaibigan na rin po kayo guys sa ating super chatter na si Ma'am Marisa Sonder Vlog. Highly recommended monetized channel yan guys. Si Ma'am Marisa. Okay sir, salamat. Maga ako nakatulog kanina. Asa na yung kinuha mong motor? May Nasa puso't kumuha na. Kanya daw yun. Oh, yung motor guys na yung motor na kinuha ko kagabi, hindi ko alam kung kanino. Pag-uwi ko, basta nala ako ng motor, ayan. Kinuha na. T11 dan, sabi ni Ma'am Grace. Plus 1 ma'am, plus 1. Noted po, Ma'am Grace. Sino pa ba? Oo, na-bring house ko guys, yung motor na sinakyan ko kasi mula isang bayan, may hinatid kasi ako, medyo nalasing na yon. Tapos kahapon, hinatid ko. Medyo lasing na talaga, hindi niya nakaya. So, trinicycle ko siya papunta sa Tabaco City. Doon papunta pa doon sa may Tabaco National High School ata yan. And then,
Yung pabalik ko, wala na akong masasakyan kasi gabing-gabi na yon, mag-aalas 10 na ata yon. Ayun. Wait lang sir, luto lang po dito lang, sabi ni Ma'am Grace. Ayun. Sige lang po Ma'am Grace. Take your time Ma'am. Ayun. Kapatid Lakwatserang Pandora, dan tamsak at dikit na po sa iyo. Sabi ni Ma'am Inday Dario Vlog. T8, T9, T10, T11. Dan sabi ni Ma'am Aileen Mapili. Plus 4 Ma'am. Plus. Ay 11 na ilagay ko. 11. Noted po. Ma'am Maylin Mapili. Ayun. Duden Bian T11 dan. Ayun. Plus 1. Uy, Sir Host, Uragon Bagong, Gupit Yahoo. O nga po, ma'am. Patamsak. Dan Eric, sabi ni Jeb C. Vlog. Guys, ang ating super chatter, baka hindi nyo pa kaibigan, guys. Makipagkaibigan kayo sa ating super chatter na si Mama Risa Sonder Vlog na namibigay ng kayamanan sa buhay. Oo nga, makipagkaibigan kayo dyan, guys, sa ating super chatter. Sino pa ba? Jeb C. Vlog. Keeping us also in his background, guys. Uragon dan pulpak. Yung alin po, ma'am? Alin yung dinan pulpak mo dyan, ma'am? Oo, dan pulpak. Klaruhin mo, ma'am. Oo nga. Ayan, guys. So, si Joe Margel, baka hindi nyo pa kaibigan yan, guys. Dikitan nyo na rin po yan, guys, ang aking pamangkin. Malapit na yan, guys. Mabilis lang yan mamonetize. Si Joe Margel, hinahabol lang namin yung banana niya. Kasi mag-music streaming na rin yan si Joe Margel. Abangan nyo, guys, ang kanyang music streaming. Ako mag-music streaming, guys, kay Joe Margel. Ayan. Sino pa ba? T11 patamsak kay Ma'am Inday Dario Vlog. T11 na yan. Baka naman. 11WH, guys, monetize and non-monetize. I am giving away WH. Ayan, magkakaroon din kayo ng audience from Philippines. Dan all premiere minus 3. Pinahirapan pa ako nito. 8 pre 8. 8WH free. Noted. Ayan. Ano pa ba? Wala na akong gagawin. T9, 10, 11 dancer, sabi ni Papa Yu. Plus 3. Noted po, Papa Yu Bart. Dan Pulpak, Joe Margel, sabi nila Kwatserang Pandora. Magipagkaibigan kayo, guys. Make friends. Sino pa ba? Ang di magtamsak daw kay host, sabi ni Ma'am Jen Gascon, iiwan ng jowa, bahala kayo dyan. D11 dan sabi ni Ma'am Betty Channel. Noted po, Ma'am Betty Channel. Plus 1, ma'am. Ma'am Ate Mon. Ano yun, ma'am? Ano yung sinabi mo kaninang umaga? Lakwatserang Pandora na din ako, pahingi din ng turtle, sige na. Ay, oo nga, guys, baka naman meron kayo, guys, na mga legit na ninja, guys. Padikit naman ako kay Pri. Palitan ko ng 1WH ang bawat didikit, guys, kay Ma'am Jonas Salundaga. 12 na lang, 12. Oo nga. Plus 1WH din, guys, kay Pri. Oo. Remix. Tulog ka! Sinundo na pre kanina yung motor na bringing home ko, tinake out ko. Bahay po, Jonas, sabi ni Lakwatserang Pandora. Eto, guys, eto, DS. Si Ma'am Jonas Salundaga. Sir Tono Bebs, nandito na rin sa atin. Mega shoutout naman dyan, guys. Sir Tono Bebs, ang Papa Balls, Yummy Balls ng Taiwan, o diba? Mega love shoutout naman dyan sa dakilang pukpuk at kulboy ng Taiwan, o diba? Mga Papa Balls, Yummy Balls. Biganin nyo na yun, guys, Sir Tono Bebs, napakarupok na Papa Balls. Sir Tono Bebs, mega love shoutout naman po dyan sa'yo, sir. Ayun. Highly recommended monetized channel din yan, guys, si Sir Tono Bebs. Oo, ang marupok na callboy. Ng Taiwan. Hello naman dyan sa'yo, sir. Kumusta? Nihaw sampan mahayo. Uchitaw hayo eh. Host, kumusta kagabi? Uy,
Hindi ko na rin alam yon. Ako yung nag-drive ng motor. Yung pabalik ko, yung pauwi ko, wala na akong masakyan. Kaya nga may nakita akong motor, minotoro ko yon. May susi. Kaninang hapon, kinuha. Sabi niya, Sir, yung motor ko ang dala mo, wala kang dalang motor kagabi. Alam ko naman na wala akong dala kasi nag-tricycle ako papunta doon. Tapos sa premiere na, sabi ni Ma'am May Vlog, Ma'am May, bigyan kita Ma'am May ng 11WH. 11WH, ayun. Sino ba? Tamsak all premiere. Bro, Tono Bebs, ang marupok kong kaibigan, rupok na rupok ay eh. Mega love shoutout, sabi ni Papa Hubert. O diba? Wala naman talaga akong dalang motor kagabi. Ayun. Jonah Paul Pak, sabi ni Lakwatserang Pandora. Ma'am, bigyan kita ng 1WH. 1WH, Ma'am Lakwatserang Pandora. Si Ma'am Atimon Vlog nandito pa rin sa atin, guys. Hello, Ma'am Maylin, sabi ni Sir Tono Bebs. Happy birthday naman dyan kay Ma'am Atimon Vlog na nag-celebrate ng kanyang birthday. Oo. At kahapon nga pala nag-celebrate yung aking pamangkin, guys, ng kanyang 7th birthday. Kaya ingrande yung ano, yung kainan. Lakwatserang Pandora, guys, nagbababa ng kanyang bahay. Baka hindi nyo pa kaibigan, makipagkaibigan na rin po kayo dyan. At may premiere din po yan, guys. Lakwatserang Pandora, i-type mo lang yung code mo. Ano ba yung code mo? T10 ba yan? Ayan. Para naman ibaba ni Night Butang yung premiere. Patamsak naman ako, guys. T1 hanggang T11. Pre, ilan na ba pre? 3,590. 10 na lang talaga, guys. 10 na lang. Ayun. Trex TV, Tamsakdan host. Nagbabalik din natin, guys, na kaibigan si Trex TV. Highly recommended channel yan, guys. Napaka-legit and organic na kaibigan. Legit pa sa mga legit. O, diba? Legit pa sa mga ex nyo na iniwan lang kayo. Hello naman dyan sa iyo, Sir Trex TV. Welcome din po sa aking live streaming, Sir Trex. Nagbabalik din natin na kaibigan si Eddie Garcia TV. Hi host, good evening Dan Tamsak host, sabi ni Eddie Garcia TV. Hello naman po dyan kay Eddie Garcia TV, guys. Highly recommended channel also, guys, na nandito sa atin. Kung gusto nyo maging kaibigan, guys, si Sir Eddie Garcia TV, all you have to do is to visit also Sir Eddie Garcia's TV's channel and do connect po kay Sir Eddie Garcia. Hello naman po dyan sa iyo, sir. Kumusta? Welcome din po sa aking live streaming. Hello, Ma'am Betty, sabi ni Sir Tono Bebs. Ora. Sir, kumusta naman tayo? Ni Hayo Sampan. Ayo. T8 dan, sabi ni Ma'am Betty. Noted po, Ma'am Betty. Sampan, sir, nasa boss. Sige. Thanks po sa like, guys. See you later sa premiere ko, 7 PM. Balikan po kayo, host. Thank you sa support. Ayan. Always welcome po, ma'am. Always welcome. T10 yun, ma'am, di ba? T10. Maya, bombahin natin, ma'am. Bombahin natin yan. Oo nga. Ma'am Jonah Salundaga ng Tamsak, watch sa video mo. Sabi ni Ma'am Inday Dario Vlog. Ma'am Inday, bigyan kita, ma'am, ng 1WH sa pagdikit mo kay Ma'am Jonah Salundaga. Bigyan kita ng 1WH, ma'am. Ayun. Sir Jock Boom OFW Official. Mega love shoutout host Uragon. Sabi ni Sir Jock Boom OFW Official. Nagbabalik din natin na kaibigan. Sir Jock Boom, mega love shoutout naman dyan sa iyo. Highly recommended monetized channel yan, guys. Si Sir Jock Boom OFW Official. Kumusta naman tayo dyan, sir? Mga pupoging lalaki yan, guys. Mga long hair. Sana all. Hello naman dyan sa iyo, sir. Kumusta naman tayo dyan? I am back, sabi ni Harlem O. Salamat po, Sir Host Uragon. Always welcome po. Always welcome. Sir Trex TV. May premiere ka? Ayan. Wala ba? Ay, akala ko premiere. Baka, guys, may mga premiere kayo dyan, guys. Patamsakan natin ang inyong mga premiere. Oo. If ever na may mga premiere kayo, sabihan nyo lang ako. Ibaba nyo lang, guys, ang inyong premiere. Ilagay ko kay Nightboot para naman suklian natin ng
WH bawat premiere nyo. Nagkaroon na kayo ng tamsak, nagkaroon din ng WH ang mga magtatamsak sa mga premiere nyo. Para naman. Give and take lang tayo, guys. Sir Job Bomb, hello sir, sabi ni Sir Tono Bebs. Salamat sa mga nagtamsak sa T1. Ayan. Pare Koy, Atimon Vlog, tamsak na po, sabi ni Ma'am Inday Dario Vlog. Nagkamang na data na ko, ha, ikot ng ikot na, sabi ni Ma'am Betty Betty. Hindi okay host, eto pasakit ng wisdom tooth ko, malapit na bubunutin. Bakit? Pahilis ba yung yung wisdom tooth? Ako may wisdom tooth din ako. Pero ayos naman, normal naman ang wisdom tooth ko. Ayoko yung pabunot. Tamsaktan host, sabi ni Trex and Atina Channel. Si Trex TV din to guys. Trex and Atina Channel. Ayan. Pahilis host kailangan tanggalin. Pagkapahilis nga, kailangan tanggalin yan. Wala pa namang ang wisdom tooth, no? Ang sakit talaga. Kasi kapag puminahilis yan, sinusundot niya yung mga ipin. Pati yung iba nadadamay. Ako din, Sir Uragon, matibay. Oo nga po, ma'am. Joke Boom OFW Official Yahoo. Sabi ni Pre. Ilan na ba, Pre? Ilan na? Hello sir, magandang gabi, sabi ni Sir Aldrin Gandesa. Ito na rin sa atin guys, si Sir Aldrin Gandesa. Nagbabalik din natin na kaibigan. Sir Aldrin Gandesa ang pangalan. Hello naman dyan sa'yo sir, kamusta ang mapupoging lalaki ng Taiwan ay ng Japan? Sana all. Hello naman dyan kay Sir Aldrin Gandesa. Highly recommended. Monetize channel yan guys, si Sir Aldrin Gandesa. Kamusta naman tayo dyan sir? Thank you for that sweet tamsak. BNG Cooking and Vlog, nandito na rin sa atin. Nagbabalik natin na kaibigan. Highly recommended monetized channel. Napaka-legit and organic na si Ma'am BNG Cooking and Vlog. Kung di nyo pa guys nakikita ang kanyang mga content at kung di nyo pa kaibigan si Ma'am BNG, makipagkaibigan din po kayo dyan guys. Napaka-legit and organic natin na kaibigan yan. Highly recommended monetized channel also. Ayun, si Ma'am BNG Cooking Vlog. Ayun. May vlog dan pulpak. Ayun. Sabi ni Lakwatserang Pandora. Tapos na pala ang Tito. Oo nga po ma'am. Opo ma'am. Tito, tapos na. Fel Ruel Balanay, hello host. Here po supporting, sabi ni Fel Ruel Balanay. Bagong-bago natin na magiging kaibigan. Nabibigyan ko ng kanyang moderator function. Maraming salamat naman po dyan kay Sir Fel Ruel Balanay. Maraming salamat sir sa support. Ayun. Bigyan kita sir ng iyong moderator function so that you can start making friends also in my live streaming, or you can do promote also your channel whenever you wanted to promote your channel in my live streaming, or pwede kang makipagkaibigan sir. Feel free to make friends in my live streaming. Let me also welcome and acknowledge the presence of Ma'am Aileen TV. Ma'am Aileen, hello naman po dyan sa iyo Ma'am Aileen TV. Welcome back din po ma'am sa aking live streaming. Hi da po, sabi ni mama, sabi ni Yaya ni Banana, diba? 8 pre, 8 as in 8 na lang. Baka naman guys, 8 na lang guys, namimigay ako ng 1WH sa bawat didikit kay Ma'am Jonas sa Lundaga. 8 na lang. Oo nga. At mamimigay din ng 1WH si Pre. Host BG po muna. Here lang po, supporting. Salamat po. Ayan, sabi ni Phil Ruel Balanay. Ayun, maraming salamat naman po dyan sa iyo, sir. Phil Ruel Balanay. And thank you also for keeping me in your background, sir. Ayun. Dan T5, sabi ni Ma'am Inday Dario Vlog. Noted po, Ma'am Inday Dario Vlog. Noted po, Ma'am. Ayan. Ma'am Aileen, hello po dyan sa iyo, Ma'am Aileen. Kumusta naman tayo? Si Ma'am Angel Ray, T10, ayun. T10 yan, Ma'am Angel, di ba? Guys, makipagkaibigan din kayo sa aking super chatter. Baka naman guys, hindi nyo pa kaibigan. Magsimula na kayo mag-ipon ng inyong mga guys, ng mga revenue, monetize and non-monetize channel. Mga ganito ang dinidikitan. I-besh nyo yan guys. Ang ating kaibigan na namimigay ng kayamanan sa buhay. Nanonood po kami sa Smart TV ni Mama. Yan, sabi ni Bebe, pare, sabi ni Ma'am Aileen. Ma'am Jonas sa Lundaga, pakain dyan. O, diba? Pakain ka na dyan daw, pre. Okay lang po, sir. Gumagapang pa.
Premier muna ako, host, balikan kita. Thanks po. Ayan. Eto guys, pabomba naman ako guys. Pwede bang bombahin? Mamigay ka ma'am ng ano? Ilan po Premier sir? Ayan. T11. Ayan. Pabomba naman ako guys, pabomba. Ayan. Kay T10. Ito guys Baka naman pabomba ako guys, pabomba. Tono Bebs, kain ka dito, bring your own baon. Pabomba ako guys kay Ma'am Angel Ray. Baka naman. Namamaos ako. Uminom ako ng malamig kahapon. Wala akong jacket. Ayun. Hello kapatid, Aldrin Gandesa. Tono Bebs, kain ka dito daw. Bring your own baon. T7. Parang sarap. Wala kaming jacket, oy. Asan ba yan si ma'am? Ayun, meron ng jacket tayo. Ayan. O diba? Sabog-sabog siya. Yung sabog. Papi Ayun. Walang pants. Oo nga. Ako meron na ako pre. Binigyan ako. Oo. Papa Hubert, thank you also for keeping me in your background, sir. Papa Hubert. I could stay awake just to hear your breathing. Watch you smile while yours. Nandito kami guys kay Ma'am Angel Ray. Baka naman guys yung nakapin sa taas. Pabomba naman ako guys. Dan T7 sabi ni Ma'am Inday Dari Vlog. +1 ma'am, +1. T8. Sir Job Bomb OFW official, nagtatamsak din. Palitan ko bawat tamsak nyo ng 1WH. At kung gusto nyo pa guys ng WH, nangangailangan kayo, at marami kayong ninja, dikitan nyo guys si Ma'am Jonas Salundaga. Mamimigay ako ng 1WH sa bawat didikit kay Ma'am Jonas Salundaga. At mamimigay din si Ma'am Jonas Salundaga ng 1WH sa bawat didikit sa kanya. May kasama pang balik. Oo nga, magbabalik din yan guys. Ano pa? Angel Ray dan full package po. Pasukli na lang po. Thank you sabi ni Sir Eddie Garcia TV. Sir, nagpi-premiere maya-maya. Dikitan ka lang, sir. Eto guys, si Ma'am Atimon, baka hindi nyo pa kaibigan yan, si Ma'am Atimon. Padikit naman ako guys kay Ma'am Atimon Vlog. Jomar, Jel, dan pulpak sa bahay mo, BNG Cooking and Vlog. Pasukli na lang po, TY. Ayan, nasa harang si Ma. James C. Vlog dan pulpak pasukli. Ayan, sabi nila Kwatserang Pandora. Ayan, si Papa Yu. Nandito kami guys kay Angel Ray. Nambobomba. Dan T4, ayan. +1 ma'am, +1. Sabihan nyo lang ako guys kung ilan yung tinam sa kanyang premiere. Ayan. DJ Jonah. Uy, wala nang T13 ma'am. Uy, Ma'am Atimon, wala nang T13 hanggang T11.
Oy, wala nang T11, ma'am. Ay, hanggang T11 lang, ma'am. Uy. Ibang nabomba niya. Mega love shoutout naman dyan sa iba yung nabomba. Bumawi. Remember all the night, raining down the stars. Shadows of a man, a face through a window, crying in the night. Host, may emergency ako host. Next time host, sali ako host. Ayan, sabi ni Sir Eddie Garcia. Sige lang po, Sir Eddie Garcia. But dito ang bomba. Nagkamali ng binomba. Oo. Iba din. Make me romantic, but you came and you gave without taking, but essential way of remedy. Patamsak ako guys, patamsak sa mga nangangailangan ng WH dyan. Si Pre guys, namimigay ng WH. Sir, hanggang saan ang TT? Ayun, T11 ma'am. Oy! Hanggang T11. Bilis bumomba si Papa Hubert. Kaya nga eh. Ma'am Betty Betty Channel, thank you also for keeping me in your background. Ma'am Betty Betty Channel, magandang gabi po sa inyong lahat guys. Time check tayo, 5 minutes past the hour of 7 o'clock in the evening. Yung mga hindi pa guys nagdi-dinner dyan, abay mag-dinner na din po kayo dyan. It's 5 minutes past the hour of 7 o'clock na po. Ayan, oo nga. Sino ba ba? Wala na akong gagawin. The time I've walked away. Ihihi, Ma'am Grace, pahinga na ako sa bomba ay. Above your planet, tears are in my mind, and nothing is right, no man. Guys, padikit naman ako guys sa ating super chatter. Mag-iwan kayo ng tamang bagas guys. Mag-hashtag Uragon lang kayo sa ating super chatter guys na si Ma'am Marisa Sondervlog. Baka naman guys, padikit naman ako guys. Padikit. Ayan. Sorry ng 1,000 po. Sabi ni Sir Aldrin Gandesa. Okay lang po yun sir. Okay lang po yun. Gandamsak po Angel Ray. Ayan. With dikit kalembang sabi ni Trix and at Tina Channel. Ayun bawi Sir Aldrin nagbomba pahinga ako. Ayun. Patamsak din ako guys sa premiere. May papatamsakan ako guys na premiere pala. Let the bass kick. Guys, patamsak din ako guys. T12. Baka naman patamsak ako guys. Dana sa T10, sabi ni Ma'am Inday Dario Vlog. Noted po, Ma'am Inday. Ayan. T12 guys, T12. Patamsak naman ako guys, T12. Maluoy mo. Hanggang T12 guys. Patamsak din ako guys. 1WH, 1WH. Tapos na sir, ayun sabi. Matamsak naman ako guys, T12. Munmun ko 8.
Ayun. Tatamsak naman ako guys. Dating tamsak sir, T12. Ayun. Sige. Maraming salamat naman guys. Oh, sa mga nagtamsak dyan. T11 sabi ni Ma'am Inday. Dating tamsak sa T12 sir. Ayun. Sige. Maraming salamat guys. Dating tamsak ad ko. Mga alagad kong ba. sige ma'am. Oh. Thank you naman po dyan sa Ma'am Grace. May ginagawa pa akong ano guys, may binila akong SIM card, may gagawin akong isang bagong account. Idikit ko yun sa inyo, huwag kayong mag-alala guys. Dikitan ko rin kayo yan. Ako pala yan Sir Uragon, sabi ni Ma'am Inday. Ano po yun ma'am? Lahat ng titi duslak din sir, sabi ni Ma'am Atimon Vlog. Noted po Ma'am Atimon. T12, ayun. 12WH ma'am. Noted, 12WH. Mega love shoutout sa lahat, sabi ni Jericho Rosales. Nagbabalik rin po natin guys na kaibigan. Jericho Rosales ang pangalan. Sana all may Jericho Rosales, so, di ba? Kumusta naman yung ating shooting dyan, sir? Jericho Rosales. Welcome din sa aking live streaming. Kumusta, sir? Ako din, dikitan mo rin, Sir Uragon. Opo ma'am. Gagawin ko pa lang ma'am, gumagawa ako ng ano. Kasi may binila akong SIM card. Nung wala akong makontak, bumila ako ng SIM card. Ayun, bumila ako ng SIM card. And may tinawagan ako. Yung kapatid ko, hindi ko makontak. Wala pa, ang dala ko pala yung cellphone kung walang SIM card. Ayun. Atimon Vlog, Dan Pulpak, sabi nila Kwacherang Pandora. Ay? Jason Sagino Remix. Donate boss, ayun. Mama Iling TV, Tito, ayun. Patamsak naman ako guys, T12, maluoy mo. Oo nga. Maraming salamat naman guys sa mga nagtamsak dyan. Ano pa ba? Aileen TV, Ma'am, mega love shoutout. Sabi ni Ma'am Aileen Mapili. Si Ma'am Atimon Vlog, nagtatamsak din. Ayan. Ma'am, yung T12, ma'am. Sige na. Patamsak. Sabi ni Ma'am Atimon Vlog, ay, mamatay na kami. Hindi pa nagpe-premiere si Sir. Dalawa inad ko, sir. Thank you naman po kay Ma'am Grace. Ma'am, idikit ko yun sa iyo. Huwag ka mag-alala, ma'am. Oh, dikitan ko rin po ikaw noon. Ma'am Angel Ray, tamsak na rin host. Thank you naman po dyan kay Ma'am Angel Ray. Oy, nagsisipaglabasan. Ma'am, sige naman. Oh. Bye muna, sir. Ayun. Dating tamsak sa T12, sabi ni Ma'am Eileen. Host, thank you sa support. Ma'am, always welcome po, Ma'am Angel Ray. O, diba? Dan tamsak T8, sabi ni Trex TV. Noted naman dyan kay Trex TV. 1WH, ayan. Guys, ano naman guys, boss, 5 na alagad dan sa lahat ng T, wag mo na isama ang T1. Donate kay Ma'am Grace B. Si Harlem O, ayan, Harlem O. 5WH, donate kay Ma'am Grace B Vlog, ayan. Ayun, noted. Ayan. Sa lahat po nang nagpunta sa premiere ko, salamat po. Balikan ko kayo. Sabi ni Ma'am Angel Ray. Ayan. Jomar Gel, dating dikit po. Baka di pasukli. Baka naman po. Thank you. Ayan. Sabi ni Ma'am Maylin. Mapili. Ma'am, nakadikit na yan, Ma'am, sa'yo, Ma'am Maylin. Oo. Chinek ko yung ano niyan eh. Nakadikit yan sa'yo, Ma'am. And si Ma'am Yang TV guys, malapit na rin na na ma-monetize. Ma'am Solby Hasa Vlog, nagbabalik rin po natin na kaibigan si Ma'am Solby Hasa Vlog. Highly recommended monetize channel yan guys si Ma'am Sol. All the way from Taiwan pa yan. Ma'am Sol, kumusta? Mega shoutout naman dyan sa iyo. Welcome sa aking live streaming. Natapos na ang premiere, wala akong panty. Oo nga. Ay, yung mga hindi mamigay ng panty dyan, bahala kayo dyan. Oo nga.
Sol Biha sa vlog, ma'am, mega mega love shoutout. Sabi ni Ma'am Maylin Mapili. Baka naman guys, kapag may premiere kayo dyan guys at may mga nagsusupport sa inyo, mamigay kayo ng mga brat panty dyan. Oy, pati mga brief. Huwag nyo ipinagdadamot guys ang inyong mga ang mga jacket na tinatawag. Christine Hermosa, tamsak ko na din. Ayun. Thank you naman dyan kay Christine Hermosa. Bigyan ko na rin ng si Christine Hermosa. Tina-time out ni Night Boot. Ayun. Kay Harlem O. Ma'am Solvia sa vlog Maylin Mapili. Mega mega love shoutout sabi ni Sir Aldrin Gandesa. Papa Yu. Time check tayo guys, 15 minutes past the hour of 7 o'clock in the evening, Philippine Standard Time. Buha Mamaylin. Si Nightboot Baliw. Oh. Yan mo na yan, si Nightboot. Oy. Baka guys gusto nyong malaman kung uulan ba sa inyong kinatatayuan or kinauupuan. Aba, baka gusto nyong alamin, pwede nyong i-type ang weather, space at kung saan ang location nyo. Hindi bansa ha. Kung saan ang location nyo. Weather, space, location. Ayan. Hindi bansa ha. Iba ang bansa sa location. Ayan. Maraming salamat po. Host out muna ako. Loading na talaga. Thank you so much po sa lahat. Sabi ni Ma'am Betty Betty Channel. Maraming salamat din po sa iyo Ma'am Betty Betty Channel for keeping us also in your background. Ayan. Sino pa ba? Christine Hermosa. Mega love shoutout mama. Sabi ni Sir Aldrin Gandesa. Weather Thompson. Premier ni Ma'am Atimon Sir. Ayan. Anong tiba yan si Ma'am Atimon? T9? Ayan, T9 ba? Tama ba? Ano bang si Ma'am Atimon? T10? Ma'am Cassandra Mondragon na walang subscriber. Tamsak. Ayan. Weather Longke. Lonoki. Longka. Ito pa isa itamsak na rin. Ayun. Maraming salamat naman dyan kay Harlem O sa mga patamsak. Ang Longke ata L-U-N-G. Tama ba? Longka. Ayan. Ganito ata. Uy, ano ba si Ma'am Atimon? T8, T7, T6. Start na po kay pare ko Atimon Vlog. Hinahanap ko yung eto, T8. Pabomba naman ako guys. Pabomba ako guys ng T8. Baka naman, maluoy mo guys. Pabomba din ako guys. Yung sabog na sabog. Etong nakapin sa taas. Yung Ligo Challenge ni Ma'am Atimon Vlog. Pabomba naman guys. Pabomba. Maka naman. DJ Jonas Sagano Remix. Diba? Pabomba guys. Pabomba. Abangan natin ang malupit. Ano ba yon? Ano ba yung premiere na to? Budol. Ano ba to premiere? Budol. Hoy, budol. Agoy. Nabudol kami. Oy, nubaran ako. Willie Boy, pa-join Team Harlem. Ayun, mega love shoutout naman po dyan kay Willie Boy. Asan ba yun si Ma'am Atimon Vlog? Mega love shoutout po dyan sa Willie Boy. Ayun, bigyan kita ng iyong moderator function. Willie Boy Antonano, pa-join Team Harlem. Ayun, mega love shoutout naman dyan kay Willie Boy Antonano. Di ba? Marga Bartolome Mondragon. Ito pa isa. Sir, pasok muna ako. Sige, sir. Sir, Shaoxin. Budol, magtatago ay. Aso na ba yun? Shower Unlimited. Mega love shoutout naman dyan sa Nambudol. Unlimited nga talaga. Walang hiya ka, Ma'am Atimon. Oo.
Mag-hashtag budol kayo guys, budol. Shower challenge ha. Budol. Hoy, nabudol na naman tayo ni Mama Ate Mon. Oy. Salamat host, sabi ni Sir Tono Web. Salamat host at tamsak na rin po ayon. Sir Willie Boy Antonano, mega shoutout po dyan sa iyo. Sir, thank you for that sweet tamsak. Sir Willie Boy Antonano. Si Ma'am Rinche, oy Ma'am Rinche, kumusta naman si Ma'am Rinche? Ang isa sa mga magagandang babae sa balat ng tinalupa niyan guys, si Ma'am Rinche. Hello naman dyan sa iyo Ma'am Rinche. Welcome back Ma'am sa aking live streaming. Highly recommended monetized channel yan guys, si Ma'am Rinche. Kumusta naman tayo Ma'am Rinche? Tamsak mo lahat ng tea. Ayun, tamsakan mo lahat ng tea, sabi ni Harlem O. Okay lang bossing. Ayun, sabi ni Willie Boy Antonano. Baka naman nangangailangan kayo ng WH lang guys. Yung mga bago natin na kaibigan na nandito sa atin. I am giving away WH. All you have to do is to cast your like votes sa mga premier. At kung may premier kayo, sabihan nyo lang din ako guys. Especially sa mga bago natin na kaibigan na nandito sa atin. Sabihan nyo lang ako kung may mga premier kayo. Patamsakan din natin yung mga premier nyo guys. And then at the same time, sa lahat ng magtatamsak, mamimigay ako ng 1 WH for every tamsak ninyo sa mga premier na nandito sa atin. Ayun. Sino pa ba? Harlem O, mega shoutout, sabi ni Papa Yu. Ma'am Ate Mon, nasa na ang maliligo sa premier na tapos na wala naman ang taong maliligo. Sir, ganun pa din gumagapang. Bakit ma'am gumagapang? Noted po host ayan. Bakit ma'am gumagapang? Eto guys, si Ma'am Rinche. Baka hindi nyo pa guys kaibigan yan si Ma'am Rinche. Highly recommended monetized channel yan si Ma'am Rinche. At napakalaki ang kanyang bahay na, diba? Sana may 8,140. Ma'am Angel Ray, thank you also for keeping me in your background. Uragon. Tamsak Dan host, sabi ni Trex and Athena channel. Thank you for that sweet tamsak, Trex and Athena channel. Di ko na ma'am nakikita ikaw nag-live stream, Ma'am Rinche. Bakit? O naka-turn off lang talaga ang aking Pero hindi hindi kita nakikita ma'am, nag-live stream. Eto guys, si Willie Boy Antonano, ang bago-bago natin na magiging kaibigan, nagbababa ng kanyang bahay guys. All you have to do is to click on that link that Willie Boy Antonano's dropping and you will be automatically prompted also in his channel. And do connect po kay Sir Willie Boy Antonano. Rinchar, Dan Tamsak, sabi ni Trex and Athena channel. Rinchar. Asan ba yun sa yung Ate Mon vlog? Nambudol na naman. Oo, nabudol na naman tayo ng Mama Ate Mon vlog. Oo. Shower challenge pala ha. T5 Dan, sabi ni Ma'am Sol Bihasa vlog. Ma'am Sol, noted po Ma'am Sol. Bigyan kita Ma'am Sol Bihasa ng 1WH ma'am. Ilan na ba na anuhan mo ma'am? Digitan. Uragon, hindi lang po tayo nagkakaabot, sir. Same time po tayo, pero ngayon wala may LS po. Same time yung ating live stream. Dati alas 7, ma'am. Nagtatamsak pa host ayun. Sige, ma'am Son. Time check tayo guys, 23 minutes past the hour of 7 o'clock. Budol Queen, di ko nakita. Oo nga, nabudol na naman tayo. Sir Jem Views, nandito na rin sa atin guys. Isa sa mga malalaking isda, diba? Isa sa mga malalaking pating na nandito sa atin. Sir Jem Views ang pangalan. Hello naman dyan sa iyo Sir Jem Views. Welcome din sa aking live streaming. Ma'am Rinche, meron kang code sa akin Ma'am Rinche. Di ba meron kang code sa akin? You can use your code Ma'am Rinche. RC. Diba? RC lang ma'am, RC.
Sir Gembius, mega shoutout naman dyan sa'yo, Sir, Gembius. Welcome back din sa aking live streaming. Napakalaking bahay, highly recommended monetized channel yan guys, si Gembius na nandito sa atin. Oh. Kumusta naman tayo dyan, Sir Gembius? Welcome din sa aking live streaming. Guys, please do connect also to our super chatter na si Ma'am Marisa Sonder Vlog. Kung di nyo pa kaibigan yan guys, tikitan nyo na rin po yan guys si Ma'am Marisa Sonder Vlog na nandito sa atin. Sino pa ba? T8. Sabihan nyo ako guys kung ilan yung mga tinam sa kanya. Sir Gembius, kumusta naman tayo, sir? Host, kamusta naman po yung Pinas host? Okay naman po, Sir Gembius. Marami pa rin COVID case. Ang daming COVID case as in. Lakwatsyera, basta may nakita akong baka sa bahay ko, binabalikan ko iyan para matibay ang kapit. Ayan, sabi ni Willie Boy Antonano, kumusta life na hindi na OFW? Wow, I am free. I am totally free, o diba? Alam mo, parang nakakawala ng stress na hindi na OFW, diba? Parang makakawala lang ng stress. I am totally free of everything, free of something. Oh, parang ganon, parang nakahinga ka ng maluwag. Parang ganon ba? Oh. Ano pa? Baka naman guys, hindi nyo pagkadikitan guys si Sir Joe Margel, ayun. Kaibiganin nyo ito guys, Joe Margel. Ang aking pamangkin. And then si Rapi Pimentel, baka hindi nyo guys kaibigan si Rapi Pimentel. Makipagkaibigan na rin po kayo dyan kay Rapi Pimentel. Wow, soon kasi uuwi na rin ako host. Kailan bang uwi mo, Sir Gembius? Kailan ang uwi mo? Sir, ang protocol, sir, ang protocol kapag uuwi ka ng Pilipinas is you have to download the Trace application, and then pagdating mo sa airport may ipapa-download sa yung may ipapa-download sa yung OWA na application. Kailangan mong mag-submit ng information mo doon sa application, and ayun na nga, kailangan mong yun. Ano ba ang application na yun? Nandito pa yan sa akin Iwan, hindi nga ako makauwi-uwi dahil sa pandemic. Ayan. Yung yun is trace contact, at saka yung isa is ano ba yan? Yung isa yung tapos may pinapa-scan silang kailangan mong fill-upan yan. Ma'am Chris Aluco nandito na rin sa atin guys. Ma'am Chris Aluco, ay nagpapakulay. Hello naman dyan kay Ma'am Chris Alucon. Ano bang nangyayari sa atin, Ma'am Chris? Uy, hello naman dyan kay Ma'am Chris. Nagpapakulay natin guys, na kaibigan. Highly recommended monetized channel also yan si Ma'am Chris Aluco na nandito sa atin guys. Mega shoutout naman po dyan sa iyo, Ma'am Chris. Welcome back din ma'am sa aking live streaming. Thank you also for that amazing super chat. Eto pa guys, padikit naman ako guys sa ating super chatter na si Ma'am Chris Alucon, na meron siyang 2,000 subscribers. Sana all. May iniwan akong baka sa bahay mo. Alam mo na kung ano gagawin mo. Sabi ni Willie Boy Antonano, ang ating super chatter guys na si Ma'am Chris Alucon. Busy host, lagi wala signal. Busy pala, laging walang signal. Hello naman dyan sa aking mother na nagdi-dinner na. Ayan. Ma'am Chris, thank you for that amazing super chat, Ma'am Chris. Nagpapakulay natin guys na sa ating bahay guys, si Ma'am Chris, diba? At saka si Ma'am Marisa Sonder Vlog. Baka hindi nyo pa guys kaibigan yan. Makipagkaibigan na rin po kayo dyan guys sa ating mga super chatter. Hello po Inday Dario Vlog, sabi ni Ma'am Chris.
Ma'am Chris, namiss ko ikaw, ma'am. Oo nga. Susulpot-sulpot. Wala ba tayong papatamsakan dyan, Ma'am Chris? Uwi na siya. Wah! Wala ba tayong papatamsakan, ma'am, na premiere? So please. English. Haha. Wala bang premiere tayo dyan, ma'am? Oo. Yung nung nakaraan yung pagsukat ng bra. Ngayon naman pagsukat ng naman, ma'am. Oo. Philmart Channel, nagbabalik rin po natin na kaibigan si Philmart Channel. Hello naman dyan sa iyo, Sir Philmart Channel. Welcome back din sa aking live streaming. Kumusta? Thank you for that sweet thumbs up, Sir Philmart Channel. Ayan. Sir Aldrin Gandesa, noted po, Sir Aldrin Gandesa, noted na po, ayan. 11W8, sir, ayan. Suklian kita pagkatapos ng harang, Willie Boy Antonano, ayan. Madam Grace, ang ngalan ng ating team, salamat sa suporta, sabi ni Willie Boy Antonano. Sir, Shan TV Guapo, Shan may utay, haha, mayot. Shan mamayot tay. Ano daw? Mega love shoutout naman dyan kay Sir Shan TV Guapo. Nagbabalik natin na kaibigan guys, si Sir Shan TV Guapo. Highly recommended guwapo. Ay ba? Sana all guwapo. Oo nga. Pero Jots, mahilig kumain ng sitaw kahit may amoy, mabango man or mabaho. Sir, hello naman po dyan, Sir Shan TV Guapo. Magbabalik natin na kaibigan. Highly recommended monetized channel yan guys, si Sir Shan TV Guapo. Kumusta naman tayo dyan, sir? Oo. Ay, tinuruan mo pala si Ma'am Yang TV na pwedeng i-apply yung kanyang AdSense. Ito talaga pre, may kasalanan eh. Dumating na eh, yung may kasalanan eh. Ito pre yung nagturo. Oo. Kay Ma'am Yang TV. Na Taiwan ang ilagay. Pre, yung salary nang dito. Oo nga. Dudes, na 13-inch. Oo. Ito yung pre eh. Oo. Sabi ni Ma'am Yang TV, si Sir Shan TV daw ang nagsabi na pwedeng Taiwan. Oo, ang AdSense. Pwede naman talaga. Oo. Pero nahirapan kami kasi puro Chinese language. Shanti Guapo, oy, ninong ba Taiwan pinalagay mo ba? Ilan ang tatamsakan host? Sabi ni Ma'am Sol. Ma'am, T11 ay T12 po. Pisti, ba't kasi Taiwan yun? Hindi ko maintindihan. Kasi nilagay mong region is Taiwan. Dana ako sa T1 hanggang T11. Sabi ni Ma'am Sol. Ilan ang WH, ma'am? Hanggang T12 tayo, guys. T12. Dan ako T1 hanggang T11. Sir, paki-explain po ng nakapin. T11 patamsak, di ko gets host. Sorry, ayan. Sir, kapag ka nag-T1 ka, pagka nag-tamsak 1, T1, T2, T3, lahat ng mga code na yan is binababa ni Nightboot. Pwede kayong mag-tamsak, pwede kayong mag-like ng mga premiere. Bawat code na T1 hanggang T12 is ibinababa yan ni Nightboot, guys. Nandiyan kay, Oo. Pwede kayong magtamsak dyan guys. Nandyan ang link. Ibinababa ni Nightboot dyan. Bawat premiere, ayun, T1 hanggang T12. Pwede nyong tamsakan yan. At sabihan nyo kung ilan yung mga tinamsakan nyo guys. And I will going to give away 1WH each tamsak ninyo. Ayun, each tamsak. Sa mga premiere. At kung may mga may-ari kayo guys ng premiere, huwag nyo kakalimutan guys ha. Na mamigay ng ng brat panty daw. Dana host sa lahat ng P, sabi ni Ma'am Sol Biha sa vlog. Ayan, 12WH ma'am, noted po. Ano ba? Pakisuyo na lang ngayon. Sabi ni Willie Boy Antonano, T1 to T11 lang po dating tusok sa T12. Sabi ni Ma'am Aileen TV. Noted po, Ma'am Aileen TV. 11WH ma'am, noted po. Ayan. Magdasal ka na rin pre, naglagas ako ng kulang pa. Sana maglagas ka pa. Nightboot patubo amo mo now.
Oy, ano nangyari, pre? Ilan ba yung nalagas? Eto guys, namimigay pa ako ng 1W sa bawat didikit kay Ma'am Jonah Salundaga. O, ano naglalagas? Sana maglagas pa. Mga 20. Tusok ulit, sir, sabi ni Ma'am. Ate mo. Ma'am, thank you for that sweet tusok, Ma'am Ate Mon. Lagas pa mo. And nang lang, sir, kain po. Kain all, guys. Dinner sa Pinas. Bahala na sa ibang bansa. Kain all. Sabi ni Papa Yu. Sige lang, Papa Hubert. Pakabusog ka lang dyan, sir. Ako naman, Ma'am Jonah Salundaga. Di nalagasan. Oo. Sana maglagas din. Lagas din ako 10, sir. Uy. Sana maglagas pa. Di ba? Sana dami-damihan pa. Ma'am Ate Mon, yung pa-shower mo, ay, may budol. Oo nga pala, speaking of Ma'am Ate Mon vlog, nabudol na naman tayo ng Ma'am Ate Mon vlog. Hello naman dyan sa budol, oy. Sa akin, isa lang nalagas ngayon. Sana may dalawa. Binubulungan talaga, no? Oo nga. Okay lang yan. Bananas lagas, wag ang pusong marupok. Oo, diba? Sana all di makapunta sa beach bukas. Sa iyo lang ako nakatadhana, Ma'am Jonah Salundaga, sabi naman ng Grace, sana di makapunta sa beach bukas. Pwede pala yun, shower challenge. Oo nga, shower challenge pala ha. Ma, meron ako ditong tubo, mamili ka, maliit, malaki. Pag maliit, latay lang. Pag malaki, kumatos agad. Oo nga, sana all di makapunta sa beach. Sana maglagas. Inulit-ulit mo. Aldrin Gandesa, sir, rest in peace. Oo. Nakataas ang kilay yung laga, sir. Ano na yun? Nakakataas ng kilay yung lagas. Sana damihan. Pangkumatos na lang. Malaki yun, Ma'am Sol. Yung Chris, ito guys, padikit naman ako guys, padikit ako sa ating super chatter. Baka hindi nyo pakadikitan ng ating super chatter. Make friends guys with our super chatter na si Ma'am Chris Alupon at saka si Ma'am Marisa Sonder Vlog. Sana damihan pa ang lagas. May no brief challenge ako, sir. Nakita ano ba yun? Di ba di allowed yun? Ayan. Okay lang naman po yun, ma'am. Oo. Kasi meron naman mga parental guidance. Yung iba. Yung mga nagno-no brief challenge, no bra panty challenge, as long as na hindi nyo binabiolate guys, hindi nyo pinapakita yung mga masaselang bahagi ng katawan ninyo, is totally fine. Pero once na nasilipan kayo guys, mag-say goodbye to your account din kayo. Or say goodbye to your account for almost 2 to 3 months. Ayan. Okay po sir. Ayan. Sa immediately, 3 dikit kalembang na rin po. Ayan, sabi ni Trex, +1, Trex. Minsan naman, click, bait lang. Nightboot yang amo mo, palagasan mo kahit 1,000 lang. Kaibigan ko yan eh. Kawawa din pag tutuki ang ilagas. Akalain mo yun. 1,000 lang na. Sana mga 300. Ma'am Jonah Salundaga, nalagas talaga yung kagabi. Pasiti. Oo. Sana mga 300 pa. Oh, di ba? Oy, 580 na. Ilan na ba, pre? Padikit naman ako, guys. Padikit. Baka naman, masyado ang bulo. Sana malagas din sa'yo, Sir Uragon. Talaga, inuorasyonan mo pa. Oo, binubulungan mo na maglagas ng mga 300 pa. Oo nga. Damay na to eh, no? Damayan mo ako sa 3K pre. Uy, kaibigan tayo, di ba? Uy! Sana mga 300. Oo. Pag mga ganyang bagay, pre, alam na this. Oo. Guys, 7 minutes na lang ako, guys. 7 minutes na lang. Yung mga nagtatamsak, guys, pwede kayong magtamsak. 7 minutes na lang ako, guys. Ayun. Ilipat ko kayo kay Ma'am Jonah Salundaga. Malapit na rin yan, guys, na mag-live streaming si Ma'am Jonah Salundaga. Uy, mother, ano bang ginagawa mo, mother?
Sinasarado mo yung bintana. Ikagit maghinulsol. Ulo, ayaw masarado ng bintana, mother. Ako na lang magsasara. Ano pa ba? Trex and the Tenel channel guys, nagbababa ng kanyang bahay. Baka hindi nyo pa kaibigan yan guys. Pre, magsimula ka na pre. Oo nga. 6 minutes na lang ako guys. At tingnan ko muna kung mag-dinner na yung aking mother. Tingnan natin. Hello Ma'am Ellen, kumusta yan? Pag mag 3K ka talaga pre, for better or worse talaga ang pagkakaibigan. In your dreams. Sana maglagas konti pa. Magipag-ibigan na rin po kayo dyan guys kay Ma'am Jonas Salundaga. Maya guys, ilipat ko kayo kay Ma'am Jonas Salundaga. Oo. Magla-live streaming na rin yan guys si Ma'am Jonas Salundaga. Napaka-legit and organic, highly recommended monetized channel yan. Magla-live streaming tuwing alas 8 ng gabi. Ayan. Baka hindi nyo pa guys kaibigan yan. Hello Ma'am Ellen, kumusta? Ayun. Walang yayong inured. Narinig pala ako. Di ba? Oo nga, in your dream, pre. In your dream. Kumusta naman tayo dyan, guys, ha? Oo nga. Ayan, sana maglagas pa ng konti, pre. Mga 300. Oo, pwede na yun. Oo. Oo, walang magpa 500 or 600. Oy, bulong-bulong ka dyan, nakamike ka. Oo nga, sorry na. Oo, sorry, pre. Oo, pero sana maglagas mga pa-download. Oo nga. Para naman ang saya-saya. Oy, na-miss ko yung ganitong boses. Parang nawawalang bata. Oo nga. Bala ka dyan, pre, uy. Lobas na yung parot. Sir, hello naman yan, sir. Tamsak 3, Dan. Ayun. Sabi ni Sir Willie Boy Antonano. Opo. Thank you naman yan, sir. Kunin ko rin, sir, yung pangalan mo, sir. Willie Boy Antonano. 1WH, sir. Bigyan kita ng 1WH. Ayan. Tamsak 3, Dan. Ayan. Ma'am Aileen, ayaw ko. Buhahaha. Bala ka dyan. Yun ang sabi ni Pri, ni Ma'am Jonas Salundaga. Sana maglagas. At it's sure of Jane. Sana maglagas. Damihan. Oo nga. Howie! Kumusta? Nagtamsak na ba kayo dyan, uy? Ng mga premier. Oo, damihan yung mga matamsak nyo. At mamimigay tayo ng mga WH nyo, uy. Bala kayo dyan, uy. Bagay ganyan boses, sir. Bakit na naman? Lahat naman binabagayan eh. Alam mo ba, Ma'am Grace? Lahat binabagayan yan. Kalabaw nga bagay ng kanyang sungay. Tao pa kaya hindi mabagayan ng kung ano-anong boses, uy. Don't me. Bala kayo dyan. Marisa Chandler Vlog, dan pulpak na daw sa Trex and Athena channel. Ayan, sure. Huwag ka sana malagasan, uy. In your dreams. Sana maglagas kayo. Naipit yan, ma'am, sa puri na. Bala ka dyan? Oo. Nang aano ka eh. Di ko naintindihan, sir. Diba? Bingi. Bala ka dyan? Oo. Para kayo mga naipit na daga. Oo. Diba?
Ang kukulit nyo ah. Oo. Kamusta kayo dyan? Uy, Ma'am Grace. Kumusta naman tayo dyan, Ma'am Grace? Oo. Language! Ang language ha? Hay, sabihan niyo kung sino yung matinam sa kanya. Kung ilan ang tinam sa kanya. Bigyan ko kayo ng WH. Yung Sir host, wag lang sana masamain. Ang tanong, paano namin malaman na nadagdagan kami ng WH? Pa-explain lang po. Ayan. Sige sir, wait. Sound. Sir, ganito po yun, sir. I-add mo ako sa aking Facebook. I will gonna give you also receipt. Ayan, na tinatawag. Ayan. Pwede nyo ako guys na i-add sa Facebook. Lahat ng aking mga resibo is impact. Lahat ng mga nangangailangan ng resibo guys. Lahat ng mga piniplaylist ko is may screenshot ako ng resibo nyo guys. Yung mga nangangailangan ng resibo guys, I will gonna give you wholeheartedly yung mga resibong piniplay ko sa inyo. All you have to do is to add me in my Facebook account. My original Facebook account here is my link of my Facebook account and I will gonna send you screenshot of my receipt na tinatawag sir. Ganon po yun sir, Willie Boy Antonano. Pwede nyo ako guys i-add, hingin nyo sa akin yung aking receipt, resibo, ayan, na tinatawag. Ano pa ba? Tamsa kayo dyan guys. 2 minutes na lang ako guys. Hihingi ako ng resibo pre. Pag pwede ko yan, ibenta. Oo nga pre. Oo. Yung mga guys, yung mga nangangailangan ng resibo, I will gonna provide also receipt sa mga pini-playlist ko guys. And then ang WH naman talaga guys, nag-a-update every 2 days. Delay yan ng 2 days guys ha. Every 2 days. Halimbawa ngayong araw ako magpi-play sa inyo. 2 days pa yan bago pumapasok sa inyo. Ganun po yun ha. Ang pag-add ng WH ni Lolo. Ayan. Papasok at papasok yun, sir. And then, kung di pa rin kayo guys sigurado, tingnan nyo ang inyong mga viewers. You will gonna have an audience from Philippines also. Ayan. Cash lang alam ko may resibo, sir. Oo nga po, Ma'am Aileen TV. And, kasi guys, one time, nag-iipon naman talaga ako guys ng mga aking mga pinipicturean ko lahat ng aking mga pini-playlist kasi sooner or later someone will gonna ask for a receipt. I will gonna give you all your receipt. Hindi ko lang na ilalagay sa mga folder kasi nasa cellphone ko lang. Ililipat ko sa aking computer uli kasi by folder by name may mga pangalan kayo sa aking account ay sa aking computer files. Ayun, may mga, bawat folder is may mga pangalan kayo para lahat ng resibo nyo, iniipon ko lang sa mga nyo, sa mga folder ninyo, ganun po yun. Ano pa? Si Ma'am Adel, ano po to Ma'am Adel? Uy, nagbababa si Ma'am Adel. May premiere ka, Ma'am? Oo, ang kulit. Ang kulit ng aso nila, Ma'am. Ang ganda, ang cute. Oy, may bago rin siyang short lang, may bagong channel. Padikit naman ako guys dito, kay Ma'am Adel Sulit. Baka naman guys, yung mga hindi nyo pakadikitan yan guys, eto. Ang second account ni Ma'am Adel. Thank you host sa magandang kasagutan kasi may mga LS ako sinalihan, nanalo ako sa palaro, wala namang pagbabago kaya medyo nakakadismaya. Sir, wag po kayong madidismaya sa mga bagay na mga ganon. Kasi ang pag-YouTube, ang pag-venture ng YouTube is all you have to do is to push and push and push and push. Never count. Ito yung tawag. Kasi kapag itinatanim mo lang sa sarili, parang nagtatanim ka, nagdadamdam ka. All you have at the end of the day, you will gonna sow hatred sa kapwa nyo. Ganun lang po yun. Yun ang sinabi sa akin ng aking lola ko ata yun.
at the end of the day, you will gonna sow hatred lang kapag ka, all you have to do is to push and push and push and push lang. Ayan. Kapag ka binigyan, salamat. Kapag ka hindi, salamat pa rin. Ganun. Enjoy mo lang, sir. Enjoy lang. Enjoy mo lang. Enjoy ang pag-whitey pag gano'n. Oo nga. Kapag ka binilang mo ng binilang, sir, hindi mo may enjoy talaga ang pag-whitey. Makipagkaibigan ka, sir, i-set aside mo lang muna ang ang pagbibilang mo ng pagbibilang ng WH. Habang nakikipagkaibigan ka, maraming manonood sa iyo. Maraming pupunta at pupunta niyan sa inyong mga bahay. Magkakaroon ng WH niyan. So, iyon ang araw-araw, guys. Araw-araw sinasabi ko yan na make friends, because making friends is a key to a healthy channel ang tinatawag. Hindi lang views ang pinapaunlad mo sa inyong mga channel, guys. Pati yung mga watch hour ninyo, mga views ninyo is nagdadagdagan yan sa analytics nyo. Ganun po yun. Ano pa ba? Mama Adel Sulit, mega love shoutout po. Dan dikit po. Pasukli po yan. Sabi ni Sir Aldrin Gandesa. Dikit ko to sa'yo, Ma'am Aileen. Tama po, sir. Ayan. Opo, ma'am. I know, right? Aldrin Gandesa, baba ka bahay, sir. Sabi ni Willie Boy Antonano. Ayan. Salamat sa advice na puno ng inspirasyon. Sabi ni Sir Willie Boy Antonano. Salamat, ma'am. Ayan. Opo, sir, kasi enjoyin mo lang. And sa maniwala ka sa hindi, kapag ka-enjoy mo ng in-enjoy ang pag-whitey, magkakaroon ng napakaraming kaibigan. Ayun. Hindi lang kaibigan ang wino-workout mo. Habang may dumidikit sa iyo, nagkakaroon ka ng watch hour sa panonood ng mga video mo. Nagkakaroon ka pa rin ng watch hour niyan. And hindi lang watch hour ang binibuild mo. Hindi lang watch hour ang dinidevelop mo, kundi pati yung mga views and analytics ng inyong channel also. Pati yung alam nyo ba ang pambobomba, guys, is nandun yan sa ano ba ang tawag doon? Nakalimutan ko na, hindi ko na na-explain dati pa. Matagal ko na na-explain yan. Ano ba ang tawag doon sa analytics na yon? Yung binuboost up nila yung ano ba ang tawag doon? Nakalimutan ko. Sir, ayan, sabi ni Ma'am Adel. Impression ratings. Tama, impression ratings. Ayan, yung impression nyo, guys. Your channel impression ratings ninyo. Yung kasama yung likes, dislike, yung thumbs up toward, and then yung pangbubomba sa mga chat, guys. Ganun yun. Adel Sulit tamsakdan, sabi ni Pilmar Channel. And nga pala, guys, I am just basing on community policy, ha. Ayokong gumawa ng community policy na wala naman sa policy. Based on community policy lang. Adel Sulit tamsakdan, sabi ni Pilmar Channel. Ano pa? Baka may mga tanong pa kayo, guys. Sige, mag-extend ako ng mga 5 minutes pa. Sige. Kung may mga tanong pa kayo, guys. Kasi iniintay ko si Pri. Hi, host. Sabi ni Sweet Ninja. Grillen. Ayan. Mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Grillen. Ayan. Sweet Ninja ni Grillen. Hello naman po dyan sa iyo, Ma'am Grillen. Welcome din po sa aking live streaming. Ito, guys, nagbababa ng kanyang bahay si Ma'am Sweet Ninja ni Grillen. Baka hindi nyo pa, guys, kaibigan niya. I know for sure na hindi nyo pa kaibigan, guys. All you have to do is to click on that link na binababa nila. Ayan. And makipagkaibigan. Nag-fire na. Ayan. Sige, pre. At ilagay ko ikaw dito. Ayan. Copy and paste. Guys, sabihan niyo ako, guys, ha, kung ilan na premiere ang tinamsakan nyo at mamigay tayo ng double A sa inyo. DJ
DJ Jonas Sagay. habang nilalagay ko kay Nightbot yung live streaming na ano. And wag nyo guys kakalimutan, maya-mayang alas 10 ng gabi, pagkatapos na yung Jonas sa Lundaga, si Ma'am Adel ulit nag-live streaming yan guys, si Ma'am Adel, ayan. Pwede kayo guys lumipat kay Ma'am Jonas sa Lundaga, naka-live streaming na po siya ngayon, LS. Patype naman ako guys ng LS, ayan yung code ni Nightbot. Ayan. Ito. Paano naman ako guys? Pwede kayong lumipat dyan. Maganda yung mga bagay na hindi na uunawa na ay tinatanong kay sa sige ng sige, hindi na pala tama. Opo sir, huwag kayong mahiyang magtanong. Pero guys, sabi ko sa inyo guys na hindi lahat ng mga live streamer is nagbe-base sa community policy. Ngayon, maniwala kayo guys sa mga sa mga nagbe-base sa community policy, hindi yung gumagawa ng sarili nilang community policy. Na may mga live streamer na nagsasabi na mga advocate ng okay lang manood ka ng 3 minutes 3 minutes pataas and then saka mo dikitan, saka ka mag-comment, saka ka mag-subscribe, which is mali talaga yon. Based on community policy, kailangan yung tapusin ang inyong mga video, and then based on community policy din, bawal na yung mga seconds video. So kung bawal ang seconds video, wala namang sinabi doon based on community policy ni bawal ang minute video. So minuto ang hanapin natin guys. 1 minute pataas, okay na yon. Yun ang community policy. Ang totoong community policy. And then saka kayo mag-comment. Yung iba nagdidikit sa premiere, mali din po yon. Based on community policy din tayo. Matatawag lang kayong spam subscriber, ganun po yan. Anyway, so much for that community policy. Pwede kayo guys magtanong sa kung sino-sinong mga pinagkakatiwalaan nyo. Magtanong kayo guys all about kung paano nyo ma-enjoy ang YouTube. O, diba? Enjoy nyo lang guys. At saka push lang ng push. Tingnan nyo, ang pinakamagandang example ng pagpupush is si Harlem O. Si Harlem O is pinagdaanan niya lahat ng mga dapat ng daanan. Dahil sa nakinig siya sa kung sino-sino. And then nandun na yung nagkaroon siya ng strike, nagkaroon siya ng warning sa kanyang channel. But then sa pagpupush ni Harlem na mamonetize sa kagustuhan niyang mamonetize, ayun. Sinikap niyang malaman lahat ng mga dos and don'ts ng pag-YT, ayun. He is now finally a monetized channel, si Harlem O. Pwede kayong lumipat guys kay Ma'am Jonas sa Lundaga. Ito, binababa ni Nightbot ang kanyang link. Naka-live streaming na po siya guys ngayon. Baka naman, And mag-end na rin ako guys. Mag-end na rin ako. Yung may mga tanong pa dyan guys, everyday nagla-live streaming ako tuwing alas 5:30 ng hapon. Ayan. Onward. Ako po ang inyong lingkod guys, Uragon, nag-iiwan sa inyo ng isang magandang gabi po sa inyong lahat. Mag-end na ako guys, mag-end na. Maraming salamat sa inyong lahat and I love you all. Ayan. Willie Boy Antonado, na po sa bahay mo sir, pasukli na lang po sa bakas ko doon sa video mo. Ayan, sabi ni Sir Aldrin Gandesa. Ito guys, pwede kayong lumipat dyan. Okay? Bye sir, thanks. Ma'am Adel, thank you din po sa iyo Ma'am Adel. Pre, thank you dyan kay Ma'am May Vlog. Pwede kayo guys na lumipat kay Ma'am Jonas sa Lundaga. Magpapaalam na ako guys. Ako po ang inyong lingkod, Uragon. Nag-iwan sa inyo ng isang magandang gabi po sa inyong lahat. Ayan. Tumudachi Aldrin Gandesa. Maraming salamat. Asahan mo po. Ayan, sabi ni Sir Willie Antonano. Thank you sir. And good night po sa inyong lahat. I love you all.